Hello, hello. Hello. Hello, hello. Mic test. Dinig. Hello, hello. Mhm. Ayan, may loud shoutout ulit dyan sa bar. Ayan, delayed na naman tayo. Okay, gising na natin yan. Laki ng mukha natin. Ayan, shoutout sa'yo, Ma'am Scarlett Present. Sabi ni Oni. Ayan, may loud shoutout. Tugtog muna tayo. Wala pa yung... Diba, dami ano si Ma'am Marlene. Sandy Oliverio, the best. Oh, baby, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Ang pinalagi mo ang lagi kong hinihintay. Binibigay ka na, lumapit ka sa akin at papadama ko sa'yo kung paano mag-try na. Parang nasa mga alaman, di na kailangan ka ng kulay o magsisilbing kantayan. Alam para is parang bantayan, kung magsinikan ka ng bulungan. Inatid na rito ang galingan ko pag ikaw kasama ko kasalantangin hantungan mo binibini. Just touch my body, don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Ang pinalabi mo ang lagi kong hinihintay. Di ko kaya na malapit na lumapit ang mga labi natin. Malaman na sa kamalapala. Ayan, may loud shoutout. Hello. Para may na. Ayan. Okay. Ang kain, di mo kinain ang sanas ni kabinti. Para masulog ka pa sa mantika. Nagkauga-ilan ka ng ka. Malalawin pababa papunta sa bis. Na-overthink na lang tumakbo. Wala namang bago. Huwag ka na muna lumayo. Sa'yo lang ako babayo. Oh, binibini, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Ang pinalagi mo ang lagi kong Ayan, magandang shoutout sa'yo, Ma'am Nils. Ating Nils, magandang shoutout. Maraming salamat sa pagdalaw. Ayan, harang. Ayan, anak ko, magandang shoutout sabi ni Ma'am Nils. Si ating Nils. Magandang shoutout ulit dyan. Maraming salamat sa inyo. Yan, siyempre guys, i-sing lang natin. Dapat yung may trabaho na. Ano yung Scarlett? Zero, hindi ako nakasupport sa premium replay na ako. Ayun, sabi ni Ma'am. Ay, okay lang yan, Ma'am Nerd. Siyempre, alam naman, busy po tayo. Kasi araw naman po ng Ramadan. Kaya okay lang po yan pag hindi tayo nakadalaw sa mga live. Kasi nga, siyempre pag ganitong mga time, busy talaga tayo.
Ayan, maraming salamat sa Ading Nels. Tusok na tusok, Ading mahal. Aba, tusok na tusok talaga. Ay, gusto ko yan. Gusto ko itusok talaga ng sabi mo. Ayan, maraming salamat sa patusok mo niyang Ading mahal, Carmen. Ayan. Ang dalawang magkapatid na walang masamang kinapay sa kanila. Tamsak, tamsak, ayan. Tamsak, tamsak. Tamsak. Ayun. Siyempre, ayan guys, mga ilaw, shoutout ulit sa inyo dyan. Alam naman natin na busy kayo ngayon kasi magkakainan na naman. Pag sigaw, kakain na naman. Sige, kain na naman. Diba? Ayun. Mga ilaw, shoutout sa iyo, mahal, Ading Carmen, mahal, ay, Ading Nilda. Ayun, mga ilaw, shoutout. Naka-prepare na ba yung inyong ano dyan, yung tawag niyan? Nakalimutan ko na. Sa tagal ko na rin dito, nakalimutan ko. Dati kasi guys, pag unang-unang, pag sa Riyadh kasi medyo ano doon eh. Maano doon eh, sa pagkain, sa mga masjid, pag pumunta ka. Parang dito parang wala eh. Oo, may pakain doon, may libre pambaon pa. O, di ba? Pag oras ng ganito, pwede kang pumila na doon, kakain ka na doon. Ayun. Maraming salamat sa inyo dyan, mahal Ading Carmen and mahal Ading Carmen. Ading Nels. Ilang shoutout po sa inyo. Ayan, nakahanda na ba yung pagkain nyo dyan? At kakain na yung mga mamaya. Ayun, kainan naman mamaya. Yan. Ayun, maraming salamat dyan sa 14 thumbs up natin sa 4 million viewers natin. Maraming salamat ulit sa inyo. Maraming salamat sa pagdalaw sa live stream ni Falcon of Dessert. Ayan, ang nagsasabi ng katagang, if you believe, you believe. Marami mga tinaga. If you believe, you believe. Nako. Ngayon, chatat, alam ko natin na busy po mga batis. Ayun, ang ba, si Ninang. Ayun, bakit sa kanina napalipad naman si Ninang. Kunting naman Ninang. Maraming salamat sa iyo, Ninang. Maraming salamat sa pa-share ng iyong blessings. Nawa ay babalik po ng 10 folds yan sa iyo, Ninang. Ayun, maraming salamat ulit sa iyo, Ninang. Ayun. Thank you. Iba din si Ninang pala pag nagalit si Ninang. Wow, sana all Ninangs. Di ba? Walang magsiselos sa Ninang kasi napalipad ka. Ayan, pa-view naman natin guys. Maraming salamat ulit sa Ninang. Ayan, siyempre araw ngayon ng Ramadan dapat share po natin yung mga blessings natin. Di ba? Di ba? Di ba, Ninang, no? Si Ninang pa. Ayan, review po natin yung nakapin. Ayan, thank you ulit, Ninang. Para maabot ko na yung threshold ko kasi wala pa eh. 55% pa lang. Ayan, maraming salamat sa inyo. Sayaw na. Ayan mo Ninang, gagawa ako ng aking pag may nagpalipad. Gagawa ako ng sayaw. Tingnan nyo. I-upload ko yan. Abakan nyo yan guys. Gawa pala ako yan. Hindi ko naisip yun na. Kasi si Maria lang kung mayroon yan eh. Pero ako gagawa ako yan. But anyway, maraming salamat sa Ninang. Thank you so much. Maraming salamat. Sa may to. Connection is, wait. Tayo daw ako. Bakit na ganun connection ko? Ayun. But anyway, maraming salamat ulit. Buti pa nakasahod na siguro si Ninang sa kanyang YT. Ayun, di ba? Ayan, sana all. Kami kasi umaasa na lang kami sa mga sa mga pa-live, di ba? Para makapuno ng aming threshold. 55 pa lang. BG na ading lapit na photo. Putor pala yan. Putor, nakalimutan ko yan. Tama. Sige naman natin, Ma'am Nels at Ma'am Carmen. Ito kasama ko, naghanda na ng kanyang pagkain. Sabi ko sa kanya, mauna na ako sa'yo. Siyempre, hindi naman ako nagpapast. Sign of respect na rin kasi minsan kasi sinasabayan ko na rin siya. Pagka kumain ako, nagtatago na ako. Sabi ko, kain mo na ako, tatago mo na ako para hindi mo makita. Pero wala naman to, sanay naman to sa akin.
I can wait. Ayun. Sana yung pinano ni Ninang para ma... Wow. Ayun guys, may nakapin pa ako dyan. Ayun, sige. Bakit? Meron pa pala akong... Di ba pala ito nakasap? Wow, ano to? Ating, only in the three of us. Aba? Only of three of us? Ah, tatlo pala kayo nito. 18 views. Si Ma'am Scarlett. Ayun, paglabas ninyo ito pala. Ay, wow. Sana all. Ay, wow. Saya-saya pa si Ma'am Scarlett, ah. Kahit naman pag may time. Diet naman ka ba may time? Ayan, nagsigaw na tayo.
hinihintay. Oh, binibini, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Ang pinalabi mo ang lagi kong hinihintay. Northern Summer Mix DJs. Ayun ka, Ray. Maraming salamat sa pagdalaw. Maraming salamat. May shoutout sa iyo, Sir Ray. Sorry, Kuya Ray. Thank you. Kamusta naman, Kuya Ray? Kamusta naman dyan? Diyan ka pa rin ba sa Riyadh? May shoutout sa iyo, Kuya Ray. Maraming salamat. Ayun, sige Ma'am Dan. Ayun guys, may nakapin po ako. Pa-view naman natin. Ayun, sige lang Ma'am Phil. Iwan ka lang po ng bakas doon. Kay Ma'am Nils, babalikan ka niya. Ayun. Nakita mo na kita ha? Para makababa ka ng bahay mo. Ayun. Ayun, sige Ma'am Dan. Ayun guys, may nakapin po ako. Pa-view naman natin. Ay, sige, baba ka ng bahay mo, Ma'am Philiet channel. Para didikitan kita kahit bigyan kita ng 5. Oh, sige. Ay, maraming salamat sa inyo dyan. Sandy Oliverio, the best. Ikaw ang binibini na ninanais ko. Binibining marikit na dalahin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa ating mundo. Sana ay panghabang buhay na ito. Ikaw ang binibini na ninanais ko. Binibining marikit na dalahin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa ating mundo. Sana ay panghabang buhay na ito. O binibining ko, ikaw ang nais ko. Namang ang piling sa buong buhay ko. Namang ang panaginip. Ayun, sige Ma'am Phil channel, baba mo yung bahay mo po para madidikitan po natin. Ayun, sige, tipin po natin yan. Ayan, may shoutout ulit dyan sa iyo, Ma'am Phil. Ayan, sige. Ayan, wala siya makain. Ayan, mga shoutout ulit yan sa War. Oh, ilan ba yung viewers natin dyan? Hindi ko makita yung viewers natin. Niloko tayo nito eh. Ayan, mga shoutout ulit sa inyo dyan. Ah, sige lang Ma'am Philip channel, baba mo na ito yung ano nyo para madidiglab-labin po natin. Maka-mansion na yung bahay mo niyan. Sige. Ay, sorry. Ikaw ang iniisip
Di ko alam kung bakit ako ay nabibighani sa tuwing ikaw ay nagpapadaan. Mga mata ko ay kumikislap pagkat puting-puti na pagkawan mo at mga ngiti mo madamis na ay sakto na. Sana'y mapansin at ako'y dinggin, mga damdamin ko'y nais maparating. Ako'y nadali ng mga ngiti mo at malaangkil na mukha sa'yo nakakit na. O may nakarap ko sa'yo'y ibang bato. Ikaw ang kahulugan ng salitang buhay ko. Ang tanging hiling o siyang dingding. Ang babaeng nalikit ay umapasakin. Lahat hahamakin, makuha lang ang natin. Kahit buong dalawakan ating kukuhanin o ating pinipili. Ikaw ang pinipili sa simulan uli ng ating pag-ibig. Mix DJs. Ang iyong mukha ay kabisado na. Hindi mabubura pagkat ito'y kakaiba. Oo, marami pa, damang iba. Ngunit ikaw lang talaga ang nag-iisa. Di naman ito pero ikaw ay mamahalin. Pagbigyan mo ng bago na ikaw ay mapasakin. Pero pag ang tulog ako sa magbakas na kumin, di ko na malaya dahil sa iyong mga tumin. Ang iyong katawan ay nakakatulala. Gusto mong iyong matay tanawag na kapagod na di matatawaran. Gamit ko magdamagan kung ba't yung ibigan, di ko ito sasawaan. Binubuhat mo natin pakiramdam. Mabigat ito, ikaw ang nagpugaan. Tayo ay nagkaway at nagkaya mo na. Ngunit walang umawag kaya di mo katuluyan. Oo, aking binibini, ikaw ang binibini sa simulang uli ng aking pag-ibig. Oo, aking binibini, ikaw ang binibini sa simulang uli ng aking pag-ibig. Ikaw ang binibini na ninanais ko, binibining karikit na dalangin ko. Ikaw ang magbigay ng kulay sa ating mundo. Sana ay panghabang buhay na ito. Ikaw ang binibini na ninanais ko, binibining karikit na dalangin ko. Ikaw ang magbigay ng kulay sa ating mundo. Sana ay panghabang buhay na ito. Hasta la Gonzales Idol. Ayun, magandang shoutout ulit yan sa inyo sa 3 million viewers natin dyan. Ayun. Aba, lakas ng araw natin. Ayun, shoutout yan sa Team Maliw. Ayun. Ayun, shoutout sa iba sa Mardi Nation. Ayun, maraming salamat ulit sa Ninang. Ayun, sa pag-share na yung blessings namin. Maraming salamat. Ayun, shoutout din sa lahat ng mga shoutout sa lahat ng mga OFW dyan. Saan man kayo mapaland base man yan, si Miss Milo, shoutout po sa inyo. Ayan guys, maraming salamat kay Ma'am Philip Channel. Babaka po na yung link para ma-love po natin yung channel. Baka hindi pa kami nakadikit sa'yo. Baba mo lang Ma'am Philip Channel. Ayan, shoutout sa mga members ko dyan. Miguel, shoutout ulit sa inyo kay Lord Zalde 7, Bro Noel Naraha, Ma'am Nerda, Ma'am Carmen, ayan, Maria, Ma'am Richel, Mama Bruce Vlog, Ma'am Sweet Kate, Lods Oliver, Channel, Team Hads, ayan, kay Ma'am Mai 30, ating mga members po, kay Kuya Mon, kay Bro Noel Naraha, ayan, Miguel, shoutout sa iyo. Ayan, kay Ma'am Scarlett. Maraming salamat sa inyo dyan guys, sa lahat ng mga members. Thank you so much. Ayan, sa patuloy ng pag-support kay Falcon of Desert. Alam ko guys, putor sa mga kasi Ramadan. Na-start na po ang Ramadan dito. Ang second day ng Ramadan. Ayan.
Ayun, habang sa 5 million viewers natin dyan, maraming salamat ulit sa inyo sa pagdalaw mo. Ayan, Basta Radio Bombo. O, diba? Shoutout sa lahat ng mga Ilonggo dyan. Shoutout sa lahat ng mga Bisaya. Ayan, siyempre, Bisaya. Sakop kami ng Ilonggo. Bisaya ka eh. Sabi nila, Bisaya ka? Ilonggo, Bisaya ka? Hindi, Ilonggo ko. Ayan. Bisayas din po kami, Western Visayas. May Northern, Western. Diba? Yan lang yan, guys. Shoutout ulit dyan sa 4 million viewers natin. May mga link pa. Pa-view naman guys na nakapin dyan sa taas. O yan, i-view ko na lang itong nakapin sa taas kay Ma'am Nelda. Ayan, Felipe Vlog. Ayan, ang mga supportive na magkapatid. Ayan naman guys, naka 26 minutes na po tayo. Ang bilis na ng oras, ang bilis na ng time. Ayan, siyempre, ang bilis ng panahon at ang bilis din po ng edad natin. Ayan, happy birthday sa mga my birthday sa buwan na ito. O, di ba? Ayun. Kasi may mga birthday araw ng Abril. Happy birthday sa inyo dyan. Naway, mabusog mo nyo sila. Alam mo sa atin kasi guys, pag may birthday talaga may inuman. O, di ba? Di baling mangutang para minom lang. Di ba? Siyempre yan po ang nakaugalian nila. Siyempre, kanila naman yan. Yan, maraming salamat ulit dyan sa 4 million viewers natin. Ayan, oras, alas 6:13 ng gabi. Tung, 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 tung. O, diba? Ayun, oras, alas 6:13 ng gabi. Ayan, dito sa bansang kinalagyan ko. Ay, nalagyan ko. Sa gitnang Zilangan. Ayan, shoutout din kay Kuya Mon. May members ko pala si Kuya Mon. Hindi ko lang makalimutan. Ayan, magkala shoutout. Ayan, mga 2 hours lang po tayo guys. Sama ako'y nag-view ng pa-view adding health. So, diba? Ako'y nag-view ng ni Ma'am Nelda. Ang kanyang video. I-view ko po ito ng 5 na aking account para sabay tamsaka na rin. O, diba? At least paharang na rin ako sa sarili ko. Griffin. Ayan. Habang ako nagbe-view, ako yung nagwawalwal. Ayan, di ba? Tumandok Vlog. May Tumandok Vlog. Sino to? Kami mga pangalan. Tumandok Vlog. Ayan. Ilonggo from the... Ayan, nakalive din si Pinay SG Channel. Ayan. Napupunta yung Tag-Antiki. Ay. Habang tayo tayo magpapa-music para meron naman kayong dyan sa baba. Para meron naman kayong mute. Basta na Bizares Idol. Sa iyong tingin, alam ako'y natunan na. Mga titig mo sa akin nakabighani na. Dito makikilang aking nadarama. May chinik ka, girl, may chinik ka, girl. Sa iyong tingin, alam ako'y natunan na. Mga titig mo sa akin nakabighani na. Dito
mapipil ang aking nadarama. May chinita, girl, may chinita, girl. Hey girl, konnichiwa. You look so good like chinita. Baby girl, please come here now. Ayoko na kasing nag-isa. Magkatapat lang tayo ng table. We're looking at each other, but di ka naman comfortable. I don't know why, di naman ako batang pasuway. Titig mo pa lang ako'y bibigay. Hanggang tayo walang kapatay. Tapos review naman natin yung nakabigyan. Mga titig mo sa Kaya nakakitiwan na po kayo na bakas. di ko mapipil ang aking nadarama. May chinita, girl, may chinita, girl, may tingin. Parang ako ay natunan na. Mga titig mo sa aking nakabighali na. Di ko mapipil ang aking nadarama. May chinita, girl, may chinita, girl. Sandy Oliverio, the best. Well, ako na yan, baka pwede na sa akin na lang, yeah. Kaya naman, hindi pa lang matik na tapos ka, yeah. Di ko mapigilan ang aking nararamdaman. Sa sigilan ng chinita na yan, sa kanyang pinagkatayuan, yeah. Sa iyong tingin, parang ako ay natunan na. Mga titig mo sa aking nakabighali na. Di ko mapipil ang aking nadarama. May chinita, girl, may chinita, girl. Northern Summer Mix DJs. Sandy Oliverio, the best. If I woke up without you, I don't know what I would do. Thought I could be single forever, didn't let you. Usually don't be falling fast. You gotta go, or keeping me coming back to back. I just found out the only reason that you love me was to get back at your ex-lover before you leave. Usually. Ayan, Miguel, shout out sa Jamil. Maraming salamat sa patamsak mo dyan. Thank you. I would never leave you down. Baby, I know you're creeping. I feel it in the air. Every night and every day. I try to make you stay, but you're trapping alone. There's somebody break your heart. Looking like an angel, but you're standing alone. When you kiss me, I know you look it too far, but I still want that. It's not a
Gonzales Idol. Sandy Oliverio, the best. Sandy Oliverio, the best. Ayaw magiging shoutout ulit sa inyo dyan guys. Ayan guys, siyempre nag-view po ako ng mga videos na nakapin sa taas. Kung di pa yan, pin-view nyo naman pang video ni Ma'am Nels. Ang pinaka-supportive na magkapatid po yan. Hindi mapipigilan na sa'yo'y mapatingin. Ako ay tinamaan sa tatatangiman ka ba? Bawat gano'n ng iyong balakang ay napapatayo mo. Ulan ka kung halaman sa katunayan, madalas nakapitig sa iyong larawan. Hanggapin ang bagay iba pero ewan ko ba ikaw ang hinahangaan. Di mo na kailangan ng brownie ko Fiona at matingin ang di pa ang iyong tatawin. Kahit tingin nila sa'yo may iba na, sa akin ikaw pa rin ang number one. Lakas ng dating, kapag nakikita ka ako'y napapanin. Bawat piling, napapagising, hindi mapipigilan na sa'yo mapatingin. Lakas ng dating, kapag nakikita ka ako'y napapanin. Bawat piling, napapagising, hindi mapipigilan na sa'yo mapatingin. Umaga takali ako naggabi, sipi ko lagi ang nasa tabi. Kapag may bagong upload ng video, teka ora mismo din ang mapakali. Diretso din di natin pwede palood, para ma-share ko at mapanood. Maubos mo lang ang giga 50, okay na at least hindi lang ubos ang phone. Di man up ML, sa akin ayos to. Nakita ko ng kritik mo, sa akin ayos yun. Kayo bigit sa nung aking pansinin, huwag mo lang sayawin ang alat kung di naman kita dadalhin. Northern Summer Mix DJ. Lakas ng dating, kapag nakikita ka ako'y napapanin. Bawat piling, napapagising, hindi mapipigilan na sa'yo'y mapatingin. Lakas ng dating, kapag nakikita ka ako'y napapanin. Bawat piling, napapagising, hindi mapipigilan na sa'yo'y mapatingin. Basta la Gonzales Idol. Sandy Oliverio, the best. Wag mo sanang iisipin na papalod na ko. Di ako kurado pero sa'yo ang lupa ko. Gusto ko na kasi makasigurado. Kailangan ako nakita ka nakakawin. May pag-asa pa ako bakit di pa sagutin. Sabihin mo anong magkakalakat ang gawin. Bukod sa araw-araw di pa dapat kahalin. Pero di madalala kasi hindi ako titigil. Hindi ka pa natin naman ako makikipin. Tuloy ko lang ito gagawin. Araw-araw di na dapat mahal. Araw-araw di na doon. Dati ayaw mo gawin lahat. Pero ngayon dahil sa'yo hindi na ko naman. Ayaw Miguel, shoutout sa Las Piopio. Maraming salamat sa patamsak niyo, Las Piopio. Iutos mo tinutupad sunod kasi yung papalimikis mo sa rehat. Dalawang pinatilo, mabalit na pilo. Sugi pag-magsibilyo kasi kakaamuyin mo. Hinigil ko lahat pati alat at sigarilyo. Kasi gusto ko
sabihin at papapapapapa. Ayan, maraming salamat sa Lods Pio Pio. Ayan, sa pagpa-members po dyan. Ayan, welcome Falcon One. Thank you sa Lods Pio Pio. Maraming salamat ulit. Thank you sa Lods Pio Pio. Maraming salamat. Kaya ko na sa lahat ang aking paglabang. Ikaw ang dahilan kaya ko nagawayan. Ang tayong nabago sa akin ang hindi ko naman malayan. Kumataya ako ng pati papapunta ko sa'yo. Naglalagala ko pa kailangan darating ako. Sumapat lagi ka sa mata ako. Hindi ko sigurado kung sasagutin mo ako. Bago sa lang iisipin. Nangyari. Pinapapagod ako. Di ako apurado pero sa'yo ang nagmako. Gusto ko lang kasi makasigurado. Tagal lang ka na ako Maraming salamat. may pag-asa ako. Bakit di pa sagutin? Hindi ko ano pa ba ang dapat kong gawin? Bukod sa araw-araw kita dapat makinig. Pero kung mag-alala kasi hindi ako titigil. Hindi ka pa lagi naman ako makinig. Hindi ka pipilitin. Tuloy-tuloy ko lang ito gagawin na araw-araw kita dapat araw-araw kita lang. Tandaan mo basta wag na wag. Ang sasabihin na hanggang dito ng lahat. Hindi magpipita mo kasi hindi pa tayo. At alin mo ko sa lahat na mabitaga tayo. Nagabit ang dami ko palagi para lamang magtutubok na mabigat na pinangyayahan. Walang maramdamin kung paano mahirapan. Ang kapigapan ng ginagala ay dadamayan. Kasi di ako makatutuwa ng daan. Hindi ko pwede mas gusto na dito kasama tayo. Hindi ako mapayag balik ko ang kasakahan. Hindi na ko makikipag sa bukat talaga ako. Kaya ako na pwede papapunta sa'yo. Nang nagdala ko na kailangan parating ako. Subukan lagi ka sumagot ako. Kasi di ko sigurado kung sasagutin mo ako. Mix DJ. Los Pio Pio, wala ka bang bahay? Parang nakaano ko sa bahay mo, di ba? Wala ka bang Los Pio Pio? Para makuha ko yung link mo. Ayan, maraming salamat sa iyo ulit, Los Pio Pio. Sandy Oliverio, the best. Ako'y nasa Malate, yeah. Oh, dale, dale, say. Di na kaya ilaw. Oh, madalas. Sumalakas. Pagkapi. Yeah. Oh, dale, dale, say. Mami. Oh, oh, say. Mami. Oh, madalas. Sumalakas. Northern Summer Mix DJ. Basta la Vizares, idol. Pinasok ko, and boy, walang dapis. Ayun pa. Ayan. Ako pala. Okay, Lods Pio Pio. Maraming salamat ulit sa iyo, Lods. Oo, lagi ka sa magsasaka naman nakapaano sa Martin. Maraming salamat sa iyo, Lods Pio Pio. Shoutout ulit sa lahat ng mga kaibigan natin sa Martin Asia. And thank you ulit, Lods Pio Pio, sa pag-share ng inyong blessings niyan. Ay, mag-ingat ka rin po dyan sa iyong trabaho. Yan, maraming salamat sa iyo. Yan. Alam ko si Lods Pio Pio sa Malaysia din po siya. Sandy Oliverio, the best. Sandy Oliverio.
Basta la Bizares Idol. Oliverio, the best. Parang neneng di ang kanyang katawan. Saan mong titigan dito sa kasi sa spaceship isasakay kita. Parang neneng di ang kanyang katawan. Saan mong titigan dito sa kasi sa spaceship isasakay kita. Mr. Who's the chick? Cause I got plenty. T-shirt niya at pants ay black. Tas pink na panty. Binaba ko sa sahig. Tapos siya ay nilamig. Yumakap siya sa akin habang siya'y kinikilig. Di niya rin mapit. Beats Production. Sasakay kita, lahat ng kailangan aking dala-dala. Sige magkasama, huwag kang magtaka. Di ka magduda, walang baka-baka. Sa las na ng gabi, di ako mapakali. Mga nakasindi, tas di ka makatabi. Pag ako kape, di ako makalagi. Bawat parte, huwag ka na maginate. Tulog pagkakin sa iyo nakakagaya. Since marami kang
Bongbong Idol. Iloilo Beats Club. This is Tobias Fournier Beats Club. Alright, ticket. Alabira, was was. Ining doon, hindi sa ulo ibutang. Ibutang sa lawas para sa diskuhan, lawas-was. Basta DJ Bongbong, the best. The best na, mapasaot ka pa. DJ Bongbong Idol. This is the Mix Star DJ Bongbong.
Bomba Birada Public Dance. Saot kamayan, basi kasanggan, magwaswas saot, kamaw sa DJ Bobo. The best music plays right here on the DJ Bobo Remix. DJ Bobo Remix.
This is Team Rocket. Basta DJ Bumbong, the best. Iloilo Beats Club. Team Rocket. DJ Bumbong. DJ Bumbong. Basta DJ Bumbong, the best. The best na, mapasaot ka ba? Iloilo Beats Club.
Ayun bro, Noel Naraha, Miguel shoutout bro. Maraming salamat sa patamsak mo dyan bro. Ayan. Ayun, kay Joel Naraha, Justified Channel Harang. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Scarlett. Ayan. Ayun, sa 19 tamsak mo dyan, maraming salamat. Yung guys, nagdidikit kasi ako doon dito sa ano. Dito kay, ano ba to? Kay Philip Channel. Nagtataka ako. Pag dinidikitan ko siya, pababa yung kanyang ano, pababa siya ng pababa. Ba't ganon? Dati 202 siya. Nung didikitan ko siya ng 4, naging 198 na lang. May ganun bang ano? Ayun, sa mga na may idea dyan. Oo. Hindi siya pataas. Yung kanyang subscriber, pababa. Baka opposite ito kay Ma'am ano, kay this is Ma'am Philip Channel. Why like that this one? If we connect with you, it's coming down, not coming up. Oh, it's crazy. Ano ko yung nagtataka? Oh, ay ba ito ah? Oh, pag dikitan ko siya, bakit pababa siya? Oh, tingnan mo kanina, ilan to sa kanya? 195 na lang siya, oh. Ba't kaya ganyan? Baka pati bahay ko ito malagas na rin. Lang yan. Silipin ko ang bahay ko. Baka, ano? Pababa yung sa kanya. Kaya makahingi tayo ng katanungan kung bakit gano'n. First time encounter like this. Kaya maraming salamat sa parang mo dyan, Ma'am Scarlett. Ayan, tapos na yung ano. Kamusta ka naman, Ma'am Scarlett? Ayan. May plano pa naman sana akong baka spam to. Hindi kaya spam. May app to pa spam. Kaya maraming salamat. Shout out. Gulat naman. Please support my channel. Ayan, nilikitan ko na siya eh. Ano, pababa siya na pababa? Bali, 5. Nalaga siya. Ano natin yung comment dito? Mag-curious ako rito sa ganitong style ng channel. Videos niya. 196. Baka yung sa kanya nito, pababa. Ang counting niya. Mayroon pa ganun. Kaiba naman to. Ayan, Bless Sandy Manoy. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Fen de Zarapin. Maraming salamat sa pagbisita liwat sa aking balay, Ma'am Fen de Zarapin. Ayan. Bless Sunday Manoy. Oh, di ba? Manoy, tsaka Manay. Sa mga salita ng ano kasi yan eh. Alam ko Bicol yun eh. Nonoy tsaka Tuto. Nonoy Nini, naman ng mga Ilonggo, Inday. Ma'am Pen de Sarapen, blessed Sunday to po sa iyo. Sa mapagpalang araw ng linggo. Araw ng linggo ng gabi sa iyo. Maraming salamat ulit sa pagdalaw sa aking live stream. Welcome ka po rito, Ma'am Pen de Sarapen. Dikot sa Dio di almasen. How, di ba? Ayan. Ayan, thank you. Thank you so much. Ayan, maraming salamat din sa papa-members dyan, Laz Piotio. At sa Ninan's vlog kanina yung nagpa-share ng kanyang blessings. Maraming salamat sa Ninan. Musta ka mo tanan dyan, Manoy? Maayo man, Manay? Still flying? Diba? Maayo man. Ma'am Fenpin, sa diin ka nga bansa mo sa Dubai? O what place you were? Sa English tayo tuloy. Kumusta ka mo tanan? O, di ba? Kumusta ka mo tanan dyan, Manoy? Maayo man, Ma'am,
Ma'am Pinpin. Ayan, ayan. Always good and good. Oh, di ba? Ayun guys, may nakapin pa ako. Pa-view po natin yung nakapin. Ayun, ano ni Ma'am Nelda Dan Tusok and watching your video. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Pinpin Lizarapin. Ayan, sa patuloy na pag-support din dito sa aking live stream. Ayan. Pasukli naman, Nils. Ayan, sige, sige. Baba ka, Ma'am Pinpin Lizarapin. Ayan, si Ma'am Nilda Pro ay alam ko nakadikit na sa yan. Masipag po yan. Ayan, suklian ka yan. Iwan ka lang ng bakas dyan, Ma'am Pinpin Lizarapin. Okay? At saka tiyaga-tiyaga lang para maabot mo yung 1,000 subscribers. Pag naabot mo naman ulit yun sa 1,000 subscribers, aabotin mo naman yung 4,000 subscribers. Mag-live ka naman, Pinpin, Lizarapin, para sa inyong watch hour. Ayun, sa sunod guys, magpapaano ako, magbigay ako ng ano para sa, magpi-play po ako ng watch hour. Ayan. Magpi-play ko po yung mga ano natin, yung mga watch hour. Masipag talaga ako magpuyat manoy watching here in UAE Abu Dhabi UAE. Ayun. 1 hour yung advice nyo sa amin dyan. Di ba? Ayun. Sa UAE si Ma'am Pinpin Lizarapin. Ayun. Di ba? Yan ang importante kasi Ma'am Pinpin, masipag tiyaga. Ayun. Dapat may ano din, may 4 na ika. Ayun. May atik, abilidad, asap. Ano ito na ilonggo? Dapat may 4 na e. Atik, abilidad, asab. Oh. Yan dapat ang importante din. Saan ko yung kabitana? Mainit. Ayan, papasukin natin yung ayan. Ayan. Siyempre, pag sa iyo ika, buong mundo naman yan. Ramadan nga yan. Ayan. Maraming salamat ulit yun sa inyo sa 4 million viewers natin in the house. Ayun ko, 4 yun. Hindi ka nakita ko doon. 4 lang. Ito ka, naluloko tayo ni Lolo nito eh. Ayan. I'm curious. Kasi kakaiba itong aking dinidikitan si Ma'am Ophelan. Sino ba ito kanina? Si Ma'am. Si Philiat. Panoy pa dikit. Ayan, Ma'am Vinpin, naubos ko na dikit to sa'yo lahat. Ayan. Ayudahan na kita. So, no problem, Ma'am Vinpin. Ipipin ko natin yan sa'yo. Ayan guys, maraming salamat ulit sa pag-view nyo dyan kay Ma'am Nels. Ayan, ipipin ko po kay Ma'am Pinpin Lizarapin. Sa mga hindi po payudahan naman natin si Ma'am Pinpin, ang aking kababayan. At taga Negros man din siguro si Ma'am Pinpin. Kami ay po taga Region 6. Diba? Ayan. Ayan, nakadikit na ko lahat. 230 na si Ma'am Pinpin Lizarapin. Diba? Ayan, importante yan. Ayun. Huwag ka na masyadong mag-ano mo na Ma'am Pinpin, ha? Pagka nalalagas din kasi po yan. Huwag ka muna magbalik agad. Kaya mo na muna dumikit sila sa'yo. Ayan. Kagawa kang ikot ng... Ito ba yung main channel mong ginagamit mo? Ayan. Ito, main channel mo pa rin itong gamit mo eh. Para hindi ka malagasan, Ma'am Pinpin. Huwag kang baba ng baba. Huwag mo dalhin yung main channel. Ito, main channel mo nga ito. Dala mo. Ayan. Dapat mag-ano ka ng ninja. Yung ibang para hindi siya malagas. Kasi pag itong main channel mo, dinadala mo, tapos punta ka rin ng load sa kabilang mga live, kakainin lolo yan, yung iyong bahay. Ayan. Dapat mag-clear history ka. Ayon po yun sa ating Ayon po sa ating din kasi yan. Yan mga narinig po natin sa mga ibang ayan. Minumukbang, nilulo yung bahay. Tingnan mo, nagbabawas ka na naman ng bahay, no? Ayan, maraming salamat ulit dyan sa 4 million viewers natin. Panoy padikit. Ayan guys, may nakapin pa ko. Support naman natin si Ma'am Pinpin Lizarapin. Ma'am Scarlett Vlog, binisita ko na ang bahay mo, may turagsoy. O, diba? Ayan. Sige, si Ma'am Scarlett magbibigay din po ng busy lang yan si Ma'am Scarlett. Ayan, Ma'am Pinpin, ano mo yung bilin ko sa iyo para hindi malagas yung bahay mo. Kasi mag-clear history ka pagkatapos mo para hindi siya malagas.
Sa history mo yung ano mo. Yes, Manoy Tartinag. Oh, di ba? Sabi ko siya nalagas yun. Kaya nga, pag nagbaba ka ng bahay mo, yung main kasi itong dala mo eh. Main channel mo to. Oo. Dapat gumamit ka ng ibang account para pambaba, para pang ikot-ikot mo. Yung main channel mo kasi. Dapat yung main channel mo nga sa isang cellphone mo lalagay. Tapos yung gamitin yung pambaba, yung isang cellphone mo para hindi siya malagas. Magpe-restore ka para konti lang yung lagas. Ayun po yan sa ating mga nauunang nag-YouTube. Yung narinig po natin lagi. Ang 6 million viewers and das mga shoutout ulit sa inyo. Maraming salamat sa pag-support kay Falcon of Dessert. Ayun ang inyong DJ ng 99.9 na Visayas Station. Maraming salamat sa pagdalaw. Yung guys, may nakapin pa ako dyan. Patamsakan naman natin nakapin sa taas ang bahay ni Ma'am Pinpin di Sarapen. Di Kotsilyo di Almazen. How di Carabao di Batot. Yes. Sabihin naman yan, guys, may maraming shoutout ulit sa inyo. Okay, support naman natin si Ma'am Pinpin. Gusto niyo po niya abutin yung 1,000 subscriber. Kaya, salamat, Hoz! Kaya, supportaran na po natin yung aking kababayan. Nasakupan po kami ng Region 6. Oh, di ba? Support niya na yung mga Ilonggo. Oh, ang mga Ilonggo daw ay... Sabi nila lang daw yan. Aning nila Volve watching so video mo na wow. Oh, yan, sige. Maganda yung video niya. Maraming salamat sa full watch mo dyan, Ma'am Scarlett Vlog. Ma'am Scarlett, baka pwede mo naman bigyan si Mama Pinpin di Zarapin ng iyong mga ano dyan, mga iyong mga alagad. Ayan, ay si Ma'am Feliat. Ayan, first time ko po nag-encounter ng dinikitan ko rito si Ma'am Feliat. Ayan. Na ako'y ako'y medyo nalilito ng konti. Ma'am Feliat channel po. Ang baba siya ng bahay niya 202. Kung dinikitan ko siya, yung dikit ko hindi siya pataas. Oo, pababa siya. Bakit kaya ganon? So nakakaalam dyan, share nyo naman bakit ganyan yung kanya. Pag dinikitan siya, pababa yung subscriber niya, hindi pataas. First time kong nakikita ito kasi nagulat po ako. Ayan, sure. Sabi ko, bakit hindi umangat yung bahay niya? Kasi si Ma'am Feliat's channel, it's English girl. Sure, ayan. Ayan guys, sa kanya naman si Host. Ayan, maraming salamat. O, ano ba yun sa kanya? Ang style na yan? Pababa ba? Kasi kung ibig sabihin, 800 na siya kasi pag dinikitan mo siya, pababa. 200 to, babawa siya ng 201, 202. Nalagas siya. Oo, hindi kaya spam? Yun yung problema dyan. Hindi ko alam kung anong klase yan. Baka pati ako malagas ng bahay ko dito. Ayan. Maraming salamat sa iyo ulit yan. Guys, please support. Ayan, maraming salamat kay Ma'am Scarlett. Ayan, kay Ma'am Pinpin naman. Ma'am Pinpin, huwag mong dalhin yung channel mo. Kasi main account mo. Kasi pag dinala mo yan, pabalik-balik lang po. Yan. Malalagas din yan. Oo. Okay na yun, madikitan siya ng 5, basta kapit na kapit. Diba? Ayan. Ayan, mag-shout shoutout sa 6 million viewers po natin dyan. Maraming salamat ulit sa pagdalaw. Yun, naka 1 hour and 25 minutes na po tayo. Ang bilis na ng oras. Ang araw na naman ng linggo. Ayan, pizza 3 sa buwan ng Abril. O, diba? Ayan, happy birthday. Advance sa mga may birthday nitong buwan ng Abril. Ayan, naway, marami pa kayong birthday at-tried. Ayan. Try ko dikitan ng 5 kung tataas sa or baba. Sige, try mo nga, Ma'am Scarlett, para malaman mo rin kung totoo. Yun, kasi sa akin, parang 4 na yata dinikit ko. Nagtaka ko bakit nalalagas siya. Diba? Baka ma-spam. Yan baka spam. Pero hindi, babae siya eh. Baka may ganon, parang sa settings ba yun? Hindi ko alam. Ayan. Baka nila natin alam, may nakakalam yan. Ayun. Maraming salamat sa inyo dyan guys. Ayun. Basta 5 million viewers natin. Maraming salamat. Matasakan naman natin yung aking live stream. Nakapin po dyan bahay ni Ma'am Pinpin di Sarapin. Ayun, di ba? Sino po nakakaalam ng kanta na Pinpin di Sarapin? Noel Naradan, dikit na ako. Pinasyal ko host mo sa daming pisko. Ayun. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Pinpin di Sarapin. Ayun. Nagla-live yan si Bro Noel Naraha. Tuwing gabi kantahan po dun sa kanya. Ayun,
naman guys pag maganda yung boses. Kantahan. Yan, may mga bisita po sila doon. Kasi wala akong live stream. 2016 na siya? Bakit baliktad sa akin? Baka nagkamali na ako ng paningin. Bakit ganun sa akin? Allah. Baka nahilo lang. Baka clear story lang sa akin. 216 subscriber na siya. Ba't kaya napababa yun? Namata-mata lang. Kaya mas Scarlett, support mo naman si Ma'am Pinpin di Sarapin. Yan si Di Cuchillo di Almacen. Ayan guys, 1 hour and 27 minutes na po tayo. Tama-tama yung mga 2 hours na po tayo. Bilis lang, di ba? Ayan, sa ulit guys, maraming salamat sa pa-members mo dyan, Los Piovio. Ayan, maraming salamat din sa pag-share ng blessing mo dyan, Ninang's Vlog. Ayan, thank you. Ayan, shout out dyan sa kaibigan natin sa mga Mardi Nation at siyempre sa mga kaibigan po natin dyan sa Team Maliw Maliw. Ayan, Miguel, shout out po sa inyo. Ayan, salamat Scarlett House. Ayan. Sino 216 Ma'am Scarlett? Si Ma'am Pinpin? Kasi nakadikit na kasi ako dyan. Malibang ko nalagas. Pero hindi yan, babalik kasi yan. Kay Ma'am Pinpin pala. Ayan, okay. Ayan, 216 na si Ma'am Pinpin. Dati ano na to eh. Ayan, diba? Siyempre. Ayan. Happiness is enjoy. Basahin ko yung title, guys. Happiness is enjoying the little things in life. Diba? Maraming salamat sa inyo dyan. Nalabagan likitan sa lahat po ng mga happiness is enjoying the little things in life. Yung mga title natin. Diba? Iba yung title natin. Ayan, 217 na siya. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Scarlett. Sa pag-ayuda niya kay Ma'am Pinpin di Serapin. Pagkatapos niya Ma'am Pinpin di Serapin, mag-story ka po. Ayan. At saka huwag ka muna mag-gala. Pahinga mo muna ha, kasi hindi yan na. Ray Bautista, tinusok kita kasi magaling ka sumayaw. Magaling yan si Ray sumayaw. Iwan ka lang na bakas, ma'am. Kasi minsan wala po sila rito. Yan, Swift, September Vlog, Mingala, shout out. September, shout out po sa lahat. Maraming salamat sa pagdala, Ma'am Sweet September. Yan, congrats ulit sa iyo kasi monetize ka na rin. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Sweet September. Welcome. And welcome ka rito sa live. Ramadan Karim, Ma'am Sweet September. Yan, sa kapatid natin ang mga Muslim dyan. Mingala, shout out po sa inyo. Araw po ngayon ng pagmamahal, peace. Ayan, pagpapatawad. Ayan, di ba? Love, peace. Ayan. Araw po ng Ramadan. Miguel, shout out ulit sa inyo dyan sa lahat po ng mga kaibigan po natin. At sa lahat po ng mga kaibigan po natin sa buong mundo. Ayan. Miguel, shout out ulit sa inyo. Maraming salamat. Ayan, shout out dyan sa aking pamilya sa bansang Pilipinas. Ayan, alam ko, minanood din sila na aking live pagkatapos ko mag-live. Ayan, siyempre. Manood sila ang gusto nila manood. Pag ako lang naka sa YouTube, kaibigan. Ititreat pagka nakasahod na ako. Kasi na-support ka na. Sayang ko yung mga computer na yun. Ayan guys, may nakapin po ako. Support naman natin si Ma'am Pinpin di Sarapin. Ayan, ang bahay niya po ay nasa 217 na po siya. Maglablaban. Kung may mga premiere po kayo dyan guys, baba niyo para malapag po natin. Yan, may mga short video naman po kayo dyan, lapag nyo para i-view po natin. Yan, libre po lahat dito, libre. Wala pong bawas, wala pong kulang. Ayan. Hayaan nyo, balang araw, sisikat din tayo. Abangan na lang liyan sa periodiko. Diba? Balang araw, sisikat din tayo. Abangan na lang nila sa periodiko. Tamsak naman kayo dyan guys. Ayun, 19 tamsak ko. Ayan. Makikita ko sa inyo nagtatamsak kayo. Baka makalimutan nyo magtamsak bago kayo lumabas. Tamsak kayo bago lumabas guys ha. Para madagdag naman yung aking tamsak dyan sa taas. Ay, maluoy mo. Shout out dyan kay Ma'am Richelle Ibanglista, ang aking mentor. Dati.
Si Ma'am Richelle, siyempre si Ma'am Richelle ay lalabs ko yan kasi nga supportive sa lahat ng mga bagay yan. Ayan. Magandang shoutout sa Ma'am Richelle Evangelista. Hello! Nag-live din si Bro Harold. Ayan, supportive. Ay, shoutout sa mga members ko po dyan. At sa lahat po ng mga kaibigan po natin dyan sa Team Maliw Maliw. Ayan. Sa labas o sa loob man, Miguel, shoutout po sa inyo lahat. Yan. Ayan, tamsak host. Ayun. O, di ba na tamsak? Ayun. Maraming salamat sa patamsak mo, Ma'am Davis. Sweet September vlog, Miguel, shoutout sa inyo. Ayan. Ayan. Tama-tama yan guys, magla-live din kayo. Bagay, ano naman ngayon, pwede kayong magpuyat kayo. Magdamag, alas 3 naman yung tulog ninyo dyan. Kami nga dapat may trabaho paggabi, pero ang trabaho ko kanina. If you believe me now, the biggest dear to me. Ooh, baby, please don't go. Wala si Ma'am Pinpin. Pag-uwitin mo si Ma'am Pinpin. Yan na ba? Ayan, naguhit na si Ma'am Pinpin. Okay na yan, Ma'am Scarlett. Okay na po yan. Tama na yan, tama na yan. Pag-uwitin mo ng 220. Tama naman yan. Ayan, maraming salamat sa Ma'am Pinpin. Pahinga mo na, mag-story ka na muna. Yan, para hindi po siya malagas. Kasi useless po. Malagasan ka ng 20, 20. Ay, nako dati. Ibang malagasan ka pa nga dati ng mga tayo. Oh, salamat Ma'am Scarlett. Ayan. Bawat araw, 10-10, 5 dikit. Ayun, kapit na kapit po yan. Yan, sobrang salamat host. Walang problema Ma'am Pinpin di Serapin. Sino pa ba magtulungan kundi tayo lang tulad natin ng mga maliliit din. Nasa laylayan. O, di ba nga? Sabi nga na, nasa laylayan. Okay, stop na. Ayan. Ma'am, ano, magawa ka ng ibang ano? Magawa ka ng ibang pang account mo, yung main mo, steady mo lang yan, para hindi mo na mag-restore ka. Kasi pagka galing ka sa akin, tapos punta ka naman doon sa kabila ulit, sigurado mo, nalagas yun. Maubos po siya. Ganun po yun, sa experience po natin din. Siyempre. Ako nga minsan nalagasan ako. Pero pagka nag-restore kasi, malagasan ka man, konti lang. Hindi siya marami. Ayun, 10 million viewers natin guys. Support naman natin si Ma'am Pinpin. Ayun. Tambay lang, CPBC pa yun. Sige Ma'am Scarlett, maraming salamat sa patambay mo dyan. Maraming salamat. Kasi ako mamaya mag-end din ako ng mga 34 minutes para makasupport din po tayo sa iba naka-live. Ayun, 10 million viewers in the house. Miguel, shoutout ulit sa inyo. Maraming salamat. Ayan. Ayun, sa lahat ba niya guys, patamsak ka. Huwag niyong kalimutan, tamsak ka naman si host para kakanta ako mamaya. Ay, sayang. Sayang sinta ang sinumpaan at naghahatunay. Tama na yan kasi pagka may background music, mag-CPR ako, nahirapan ako mag-ano. Pero mabilis lang naman mag-CPR guys pag computer gamit. Pagka cellphone kasi. Siyempre, lagi nila CPR. Patulogin ko mga alaga ko pero open na CP manood ang TD Bears ko dito sa room. Oy, wow. Maraming salamat sa Ma'am Pinpin. Walang problema Ma'am Pinpin na disarapin. Siyempre, maraming salamat. Ayan, maraming salamat. Patulogin mo na yung mga aga pa naman patulogin mo na sila. Ayan, sige. Thank you Ma'am Pinpin. Yung mga TD Bear mo lang muna ang kausapin ko dyan. Ayan. Yan, shoutout sa mga TD Bears dyan ni Ma'am Pinpin. Kamusta na kamuda mga TD Bears? Kanyapon na kamuda. Kamu lang anay da mailis kay Ma'am Pinpin di Serapin kay mapatulog sa mga alaga niya. Ha? Kabuot ka mo mga TD Bears. Ayan Ma'am Pinpin na maraming salamat sa iyo. Maraming salamat ulit. Yan, tama mga good vibes lang po tayo. Ayan, Ma'am Scarlett, maraming salamat sa pa-stay home mo dyan. Stay home po yan. Ayan guys, may mga ano pa kayo dyan. Please support naman natin si Ma'am Pinpin di Sarapin, di Consilio, di Almacen. O nakapin sa taas guys, support naman natin. 220 na po siya. Supportahan po natin kasi dyan tayo nag-umpisa din. Ako nga dati, nag-umpisa ako ng
Kasi ang kwento kasi ng YouTube ko guys, ganito. Para malaman nyo guys. Ako kasi, taga-supporter ako ng Mardy, Mariano, and Cindy. Yan po ang sinusuportahan namin mula noon pa. Oo, yan ang sinusuportahan talaga namin. Mula pa sulit kasi kami dati mag-support yan. Pagdating ko nga ng bahay noon hindi na ako kanina trabaho, nasa Riyadh pa ako. Yan nabangan ko, tapos sunod na ka dito na sa computer. Kasi nga siyempre supportive ka guys. Yung kasama ko sa bahay doon Sabi niya, hindi kaya. Nung nag-boom kasi yung na yon, yung Margel. Hindi sila nakakaalam kasi. Nakakaalam, alam nila yon siyempre. Ako minsan ako magkwento. Nag-boom kasi yan. Ay, panood ka lagi, hindi ka makatulog. Tapos pag mag-away, hindi ka rin makatulog. Sabi ko, mahirap na to. Tapos sabi ng kasama ko, hindi kaya yan hindi kaya scripted yung Margel. Sabi ko, totoo yan. Oo yan. Siyempre, nakapokus ka doon lagi na hanggang sa nagkaroon na ng dami na mga, alam niyo naman yan, mga gulo-gulo, mga basing-basing. Patuloy pa rin pag-support. Ayan. Sabi naman mayroon kaming GC. Dati, mayroon kaming GC. Nag-post talaga sa amin guys, sa akin na magsabi niya, ba't hindi kayong gumawa ng yung channel? Yan po si Madam K. Siya po nag-ano sa amin. Kasi sayang din naman yung internet niya. Kasi nga, gumawa na lang kayo ng mga ng mga YouTube channel nyo. Kasi sayang naman kasi nakasupport naman kayo sa Mardy. Pero ako kasi guys, hindi ko ginagamit kasi yung channel ko para sa Mardy. Nakasupport lang. Kahit ngayon, makikita nyo naman yan. Ako, support lang ako. Support lang. Ayan, doon ako nag-umpisa kami gumawa ng channel. Nahiya pa nga ako dati magbaba ng mga bahay ko niya. Lalo pag nag-live yung malaking YouTube, hindi ako nagbababa ng bahay ko. Siguro kung binababa ko na yun, baka marami na akong Siyempre, ang gusto ko guys yung pinaghirapan ko talaga. Yung ako ang naghihirap. Siyempre, sa tulong din ng mga kaibigan po natin. Kaibigan din natin sa mga Mardy Nation, saka sa... siya po talaga nag-post sa amin noon na maggawa ng channel. Yan, sila Lods Burst. Kaso sila Lods Burst niya, pinatuloy kasi yung channel. Kami dati niyan. Ayun, doon nag-umpisa. Kasi dati ako lang naman, ang ginagawa ko, akyat-akyat lang naman ako sa mga live. Ayan. Una-una ko yung nakitaan sila ni Random Yuhan, yan mga nagla-live sila dati doon. Minsan may mga baser na akyat. Ano mo kasi guys, pagka inidulo mo isang tao, pag may nagbabas, galit na galit yan. Ganun yun. Di ba? Ayun. Doon nag-umpisa yung kwento ng sana naintindihan yung kwento ko. Tapos, parang nanghihinaan ako ng loob. Sabi ko, wala namang dumi. Hanggang umabot ako ng 400. 400 ba yun? Tapos binababa minsan din ni Madam K, yung bahay ko. Siyempre, alam nyo naman guys, kahit sabihin mo maraming nagla-live, maraming tao sa live, hindi naman nila papansinin kasi yun bahay kasi ang pinapansin ng mga chismis. Napapansinin yun. Hindi, kahit baba. Sige guys, hindi kita nyo naman yung nakapin dyan. Si Falcon. Hindi pansinin nyo. Kasi nga nakafocus sila sa mga chismis. Kaya mas mabuti bumaba kayo ng bahay nyo guys. Tested po yan. Sa mga maliliit. Sa mga nagpapadingkit. Kasi yan, kahit 5 lang po yaan. Madidikitan yan. Pero pagkaramihan, bihira yan. Kasi na-experience ko na yan guys. Yung pagbaba mo sa marami, siguro kung sa 1,000 kung didikit lahat yun, isang bagsakan mo lang, tapos na yung 1,000 mo, di ba? Ayun. Tapos nung umabot na ako ng 400, ito naman, nakilala ko naman si Ma'am Richelle. Ayan, si Ma'am Richelle. May kiss pa. Diba? Nakilala ko naman yan si Ma'am Richelle. Kasi yung bahay ko, lagi siya nandalagas. Sabi ko, Ma'am Richelle, kasi nagla-live ako, makit-akyat sila. Rise dyan, kailangan shout out po. Ayan, sabi nila sa Piyopyo. Sabi ko naman, Ma'am Richelle, dalhin mo na nga itong, parang tinatamad na ako. Sabi ko, surrender na ako nito sa aking channel na ito. Kasi hindi naman tumataas. Ayun. Binigay ko yung Ma'am Richelle, bigay ko ng 400, mga sa 300 yata yun. Ayun, paunti-unti. Kasi si Ma'am Richelle kasi dati, masipag. Masipag siya talaga ng mga bahay. Mag-support.
Kasi gano'n dati eh, support. Hanggang nakaabot ako ng 1,000, siya nagpapa 1,000 sa akin. Oh, 'di ba? Mm. Kasi gano'n kasi dati. Siguro kung kasagsagan kasi noon ng Mardi, kung nagawa ko ng channel ko, siguro baka kaso lang kasi no, support lang talaga. Kasi mga defenders kasi kami dati noon eh. Oo. 'Pag may mga basher talagang, wala na eh, panay nag-attack ka ng ano eh. Minsan nate-time out na sa dami mong mini-message. Siyempre 'yan ang history. Kasi bawat naman tayo kaya do'n ako nag-umpisa nag-YouTube, oh, 'di ba? Oh, ngayon, di siyempre nakaabot na natin yung 1,000 na subscriber, naabot din natin yung 4,000 subscriber. Sa tiyaga at siyempre sa tulong din po lahat 'yan ng bawat isa po sa atin, 'di ba? Ang tawag na bayanihan ba, bayanihan. Hindi mo naman kaya 'pag ikaw lang. Siyempre pagka ano ka, give and take lang naman 'yan. Support ka dun sa kabila para masuportahan ka rin, eh. Hindi naman puwede 'yan na ikaw na lang lagi nagsu-support, sila hindi nagsu-support, wala namang mangyayari sa'yo. Support mo 'pag nag-support sila, susuportahan mo rin. 'Pag hindi sila nag-support, eh, ba't ka magtitiyaga magsu-support doon, hindi naman nag-support sa'yo. Oh, 'di ba? Kung parehas lang naman kayo nagsusuportahan no'n, eh, quits na kayo niyan. Ayun. Ayan, Los Pio Pio, mega love shoutout sa Los Pio Pio. Maraming salamat ulit sa'yo sa Los Pio Pio, 'yan. Mga ano 'yan, sa mga Mardi Nation 'yan. Mga kaibigan natin sa Mardi Nation 'yan. Oo, mga solid supporter naman. Ako alam ko 'yan guys. Ako naku, ayaw ko lang. Ako kasi, basta mula noon pa. Hindi niyo ba alam na matagal ako naging member ng SY? Ay naku, nakailang renew ako diyan. Shoutout sa Rising Jan Vlog. Sabi ko ba, magkano pa dati yun? May 40 reals yun eh. Basta 40 yata yun. Diba? Ang renewal noon, papa-renew ako noon para makita ko lang yung ano nila. Kasi may pagka-members kasi doon, makita mo yung mga, ano tawag noon? Yung mga picture nila na mga, hindi ako marunong ano tawag nito. Mga bluff ba yan? Bluff? Yung mga ano nila, mga, ano nga to? Makita mo yon. Doon ako, siyempre, idolo mo eh. Yan naman talaga yun. Pag idolo mo talaga, kailangan mag-ano ka, support ka. Yun, doon nag-umpisa. Kaya, yun na siya. Kaya alam ko yan guys, yung mga solid tsaka hindi solid, alam ko yan. Oo. Oo. Eh, nako. Akala nyo lang Ayan, maraming salamat sa Rising Jan Vlog. Ayan, Los Pio Pio. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan. Sa 6 million viewers natin. Guys, pasupport naman natin si Ma'am Pinpin di Sarapin di Cotsilio di Almasin. Siya guys, iniwan niya yung sipin niya para manood po na kanyang teddy bear. Ayan. Oh, di ba? Ayun, naabot na natin yung ano. Ngayon, naabutin naman natin ngayon yung yung ano natin. Siyempre, ang YouTube kasi dami na mga requirements kasi yung YouTube, guys. Fill up ka pa ng tax mo. Fill up na ako ng tax mo. O, di ba? Punuin mo pa yung threshold mo. Kasi yung threshold ko, ano pa lang, 55% pa lang. Hindi pa napuno, naka-blue, kalahati pa lang. Di ba? Ay, gano'n talaga. Kailangan kasi sipag at tiyaga. Lagyan mo rin ng nilaga. Ayan. Ayan, sa mga kapatid po natin naka-live din, support din natin yung bawat isa. Ako kasi ayaw kasi, basta ako tamang good vibes lang kasi ako eh. Ayaw ko ng mga issue niya. Issue niya, tama na issue. Issue. Antahan na lang tayo at patugpugan. Ayan, maraming salamat ulit dyan sa 5 million viewers natin. Ayan, di ba? Magkwento na lang tayo ng ano. Nakwento ko na kasi sa inyo si Tingin Tigimo eh. Tingin Tigimo, aswang. Ay, nako. Mas maganda pa kakwentuhan yung ano, yung panahon ng bata pa kayo, yung kabataan nyo pa, mga batang 90s, nako.
Yung mga batang 90s dyan. Pero batang 90s ako kasi 1970s ako ng tao eh. Ibig sabihin, sakop ako ng batang 90s. Di ba ganun ba yan? Oo. Oo, di ba? Batang 90s ako eh. Batang 90s. Uso pa yung tumbang preso. Jackson. Ano pa yun? Pico. Ano ba yung mga laro doon? Tapos ano, yung habulan. Uso-uso pa dati nun yan. Tapos pag uwi mo ng gabi sa bahay mo, ihi ka sa banig. Magising mo na palo ka sa puwet kasi basang-basa yung higaan mo ng ihi. Diba? Yung mga panahon ng mga panahon ng pagkakataon. Ayan. Ayan, may live di ba? May live ka ba, Raisa, dyan? Sino man naka-live? Ayan, si Team Hads. Ayan, naka-din. Si Pelcap. Oh, di ba? Naka-live dito si Pelcap. 3 hours. Tapos na. Si Hadjer. Charge ko muna ito. Ayan. May mga sa mga ano diyan guys, malakas naman yung mga yung mga channel Sa atin pag umuwi ka na sa Pilipinas, ang hina ng internet kasi doon eh. Sa atin eh. Oo. Maliban talaga siguro kung pakabit ka ng mga fiber optic doon sa atin. Kahit nga fiber optic, mahina pa rin minsan eh. Oo. Kaya dito, pag may mga kayo, gawa na kayo ng channel nyo rin. O, di ba? Malay nyo, may video kayo na mag-viral, isang video lang. Ako nga, pag nakikita ko yung mga yung sa mga YouTube, makikita mo yung mga viral karamihan, yung mga nanguhuli ng isda, tapos yung, basta yun ang makikita kong marami, laki yung mga views minsan. Oo. At depende rin, siyempre, sa mo, sa caption mo, sa mo. Sweet Dreams with Josie. Hi, ayan, shoutout sa'yo, ma'am, Sweet Dreams. Ayan. Ay, tayo, Miguel, shoutout sa'yo, my friend from Pakistan. How are you, my friend? Hello. Thank you for coming. Yes, si Sweet Dream, guys. Nabuburol tuloy ako. Si Sweet Dreams with Gosi, guys, is Pakistan. She's come from Pakistan. I'm fine. Di ba? Ay, akala nyo lang. I will try to speak my English word. If you cannot speak English, I will speak Arabic. My friends, Sweet Dream, you can speak also Arabic? Only Pakistan. Ordo. Kiyali. Kiyali, bye. Di ba? Yung Urdu kasi guys, ang alam ko, yun ang language nila eh, na magkaintindihan sila eh. Ayaw pa matulog ang mga talaga kong German Shepherd host. German Shepherd. Nagpupuyat kasi ma'am Fen, mga Ramadan kasi ngayon. Kaya wag mo na silang patulogin. Hindi mo tutulog yan. Urdu and English. Okay. But we cannot, I cannot speak Urdu. Archihan. Hindi ko maintindihan niyo, my friend. I cannot understand this one, my friend. Archihan. I only speak English ba? German Swiss national kasi. German ba yan? Ano ba? Ilang taon na ba yan? Good. Ang mo, ma'am Finpen, ilang years old na yan? Pagka medyo may old na. Ayan, medyo mahirap na matulog yan. Sa probinsya nga, alas 4 gising na eh. Ayan, 10 million viewers and that's Miguel, shoutout ulit sa inyo. Maraming salamat. Ayan, I'm good. Ayan, sabi ni Pinpin Dilarapin. 5 at 7 years old boys. Maaga pa naman Ma'am Pinpin. Ano pa lang, alas 8 pa lang naman dyan. Di ba?
Laruin mo muna sila para hindi sila makatulog. Pagurin mo, pagurin mo. Pag napagod yan, ayun, matutulog yan. Pero naman yung mga bata eh. O, di ba? Ayan. Sweet dream with Josie. And thank you, my friend. Sweet dream, Gozi, for coming from my live stream. Ayan. 7:30 kasi sleep time nila. Ang aga naman nila matulog, ano? Sobrang aga naman. Welcome. Ayan. Thank you, my friend. Ayan. Please support my friend, Ma'am Spinpin Disarapit. Maybe you connect him or finish connecting him. Di ba? Ayun na lang mag-understand ng English guys kasi I cannot speak English direct. I cannot, yan, ana mafikalam English ala tol. Okay. Thank you, my friend. Sweet dream. Welcome. Ayan. 8 million viewers. Thank you for coming to my live stream, Falcon of Desert. Ang lawin ng desert, oh. Kasi off duty ko sana, 7 p.m. kasi i-visit ako, nag-dinner out, magulang nila. 7 p.m. Ano ba yan? Hindi ka live out? Live out ka, ma'am, ano? Ma'am? Ayan, ma'am, Emily, kumusta na? Mayong gabi si ma'am Emily. Kumusta ka dada, ma'am Emily? Ang damang nasalamat sa iyo, ma'am Emily. 22 sa cause. Sa pagdalaw liwat sa akong balay. Yan, si ma'am Pinpin, di sa rapid Emily, ilongga din sa. Nagtilingob na tadi nga mga ilonggo, ang mga ilongga. Ano ko nung ilongga, mga mabuot? Stay in po. Ayan, stay in. Ayan. Maraming salamat sa iyo, ma'am Emily. Ayaw ko live host. Mahirap kasi pag live host. Magastos naman kasi dyan. Di ba? Sa UAE. Mahal kasi ang cost of living dyan. Di naman. Di ba? Ma'am Emily, how are you? Kumusta ka na, Ma'am Emily? Ayan. How are you today? Nagpa-English na tayo tuloy. Ayan, 6 years na ako sa kanila. Ba, maganda. Okay naman pala pag 6 years ka na dyan. Pwede patamsak premier host. Ayun, no problem, Ma'am Emily. I will pin this one. I will pin. I pin. Para palitan ko na yung naka-andus kasi tagal nakasabit yan si Ma'am Pinpin eh. Baka nangangawit na yan. Ayan, bago mo, dikitan mo naman si Ma'am Pinpin, Ma'am Smile Emily. Si Ma'am Pinpin pro, it came from Western Visayas. Also, it came from Region 6. The land of the Mindanao. Maybe Mindanao ba? Mindanao? Please connect. Pinpindan gift. Di ba? Nagbigyan ka ng gift ni Ma'am, ni Sweet Dreams, Sweet James. Came from Pakistan. Di ba? Taga Aswang. Diba? Taga Aswang siya. Taga Duinyas. Si Ma'am Pinpin. Taga Ruwas. Kapis. Siling niya, taga Nusbin ako sang English host. Ilonggo na lang, be. May inang bana mo. Walang mabana mo English. Pero English on taman kay may English mo. Aswang ko. Aswang ko rin sa mga imili. Ayan, thank you, my friend, Sweet Dream. Please, alam mo kasi, Ma'am Smile, may bisita kasi tayo, Sweet Dream. Came from Pakistan, so we cannot speak Tagalog or what. That's why I will speak English. Sino dumikit host? Ayan. Ayan, Ma'am Emily, nakadikit ka na ba kay Ma'am Pinpin Serapin? Kasi papalitan ko na siya. Kasi nangangawit na yan kanina pa. Karating oras na yata yan nakasabit sa taas. Okay, host. Ayan. Si Ma'am Pinpin, ma'am, ay isa ka Ilonggo, di pa matibla, ihambal sa video kay hambal niya. Taga Negros. Ano sila sa lakyan, Yan guys, ipatamsak naman sa pinili ni Ma'am Emily. Si Ma'am Emily po ay Ilonggo, married siya sa English guy. Also English guy. Sige ma'am, tamsakan ko muna ito. Panoorin ko yung video mo para. Ayan ma'am Pinpin, maraming salamat guys sa pagdikit niyan. Thank you so much my friends with Sweet Dreams for connect to Miss Pinpin. Ayan, thank you so much. Ayan, maraming salamat sa nandikit kay Ma'am Pinpin guys. Ipalitan ko na yung naka-premiere dyan. Ayan na yan, maraming salamat sa inyo. Please Ben.
Ay, ito pala si ma'am. Ayan, thank you for coming. Oh, Ma'am Rachel Evangelista, welcome to my live stream. Ayan. Ayun, BG work mode. Ayan. Okay, no problem, Ma'am Rachel. It's okay. It's fine. Maria, how are you, Maria Harang? Huwag mo ako i-shout out. I don't want to shout out Maria Z. Si Maria Miguel shout out from Ma'am Rachel Evangelista. Hindi kita marinig. He cannot hear me. O, diba? Guys, please connect, please view. English na to. Ganyan, tamaan na English ko, tamaan na ng tamaan. Kuya Harang. Ayan, thank you so much, Ma'am Rachel, from coming to my live stream. Ayan, Maria. Maria told, don't shout out him. She cannot hear me. O, diba? Ayan guys, may nakapin pa ko sa taas yan. Please, tamsakan naman natin yung nakapin dyan. Mamaya, tamsakan kita mamimili mamaya pagkatapos ko mag-live. Ha? Ubusin ko na tamsak yan. Hindi naman tamsakan yan. Ayan. Sister Shell, dinig kita. O, dinig niya si Ma'am Rachel. Kasi dito si Sweet Dreams with Gosi. This one, Pakistan. So, he or she cannot speak Tagalog or English, Arabic or lang na. So that's why I speak English. Ayan. Sister Shell, dinig kita. Emeline Dan Tusok po. Ayan, sabi ni Ma'am Pinpin Dizarapin. Ayan. Sister Shell, dinig kita. Ayan, dinig niya. Ayan guys, may binabasa si Ma'am Smile Emily. Ayan, pa-watch po ng Dikit Sure Balik. Shout out sa'yo sis, dating Dikit nakapin tamsak premiere. Ayan, maraming salamat. Ayan, Kuya Mon, mag-allow shout out kay Kuya Mon. Maraming salamat. At maraming salamat din sa nagbisita Maria 143. Aking kaibigan na si Maria 143. Maria 1341. Diba? At thank you so much din for coming, Ma'am Rachel Evangelista, ang aking mentor. Noon, ngayon, magpakailanman. Ayan. Kuya Falcon niya, sabi ni Kuya Mon, wala ako kabatios, tuduhi pa, dugay. Ayan. Wala sa kumong kabati, mamili. She cannot hear me. O, diba? Kuya Falcon, huwag ka magsalita. O, diba? Maria told me, speak. Kasi guys, pag hindi nyo, ang style kasi sa English, pag hindi nyo sa medyo ma-pronounce na mayos, islang nyo. Tapos i-cut nyo siya, parang telegram. Smile yaw, Miguel, shout out. Hindi kita marinig na sa harang. Sige Maria, magparang ka na dyan. Alam nyo ba si Maria? Kasi hindi naman tayo naririnig guys. Alam nyo ba si Maria? I-dismiss natin si Maria kasi hindi siya makarinig. Ayan, narinig niyo si Kuya Mon. Alam niyo ba si Maria? Pagka umakyat sa mga live yan, yung kaldero, tsaka tubig, tsaka gas-gasan yan. Hindi naman niya narinig yan. Kaya kahit i-dismiss niyo yan siya guys, hindi siya makarinig. Magre-review na lang siya mamaya. Kuya Mon, hindi kita. O, di ba? Shout out sa'yo. Hey. Ayan, tawa si Ma'am Smile. Goodbye siya po tayo guys. Gutom na guro, biit mo host. Bakit hindi marinig yung biit ko? Yan. Ayan, maraming salamat ulit sa inyo dyan. Ay, tuloy. Kuya Falcon, wag mo ako dyan siraan ha. Marinig ko rin yan. O, di ba? Sabi ko sa inyo guys, kasi sa bagay, di naman ito marinig na Maria. Sweet Dream with Goosey dance upside down watching your chicken foods. Ayan. Ay, nagluluto yan si Mr. Goosey. Ito guys, kasi hindi naman ako marinig ni Maria. I-dismiss na lang natin muna. Kumbaga, siraan na siya natin ng konti. Marunong naman siya makaintindi din siya ng Bisaya. Ma'am Emily, si Maria 140 makaintindi din ng Bisaya. Pero pili silaan natin. Thanks! Ayan. Di ba, Ma'am Rachel? Sa Ma'am Rachel, kabalo mo na mag-Ilongga. Si Ma'am Rachel, Ma'am Rachel nga kabalo mo na sa mag-Ilongga. Ha? Hindi na sa mga bot. Sa mo, hambagan ini may nabalaan ako nga sa una nga, nga isang mga YouTuber. Siling niya.
Ayun, shoutout sa Team Good Babes. Inunggo mo to sa. Pwede man ni ibasahin yung yung Good Vibes saka Good Babes. Isa lang naman ang pronunciation niya. Di ba? Sweet dreams with Gosi Dan. Subscribe Dan watching your chicken foods. Ayan. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Pinpin Di Serapin. Yan guys, patamsakan naman natin yung premium ni Ma'am Emily. Ayan. Sa mga hindi pa please connect to Ma'am Emily's Smile. Si Ma'am Emily po ay isang Ilongga, makapangasawa ng Inglesero. Yan si Maria na sa harang pa. Thanks all friends and welcome sa iyo my friend Sweet Dreams. Maybe after 1 month you can speak Tagalog because you always came from Tagalog tuber. Di ba? Ganun yung mga style guys pagka nag-English kayo, medyo ikat niya yung mga tuber. Mga ganun mga style. Thanks all friends. Agoy, sabi ni Ma'am Emily. Ayan. Okay, inshallah. Di ba? Inshallah. Okay. Thank you my friend for staying. Staying yan kasi nag-stay siya Mario, Dan. Dansis. Kaya wag man kayo nasa harang pa. Ayan, sige. Si Maria kasi sa harang pa yan guys. Ay, siraan natin ang siraan yan. Ang problema yan. Oo. Ay marinig I-review niya lang mamaya ang live ko. Sweet dream, I connected to you. O, di ba? I connected to you. O, di ba? Try to speak. Guys, please comment English because my visitors here is English. Mr. Sweet Dream, the Pakistani guy. She or he, I don't know. Salamat sis Emily, nice song. O, di ba? Sabi ko sa inyo. Ay, view ko muna ito hindi na. Tigilan tayo sa wakal. Yan, 8 tamsak na pala. Ayan, si Ma'am Emily po ay nasa 4,400. Yan, si Ma'am Emily naman chismis natin si Ma'am Emily. Si Ma'am Emily nga, di makamove on yung kanyang Di ba Ma'am Emily? Ayan, guys, tamsak naman kayo dyan sa 10 million viewers natin kay Ma'am Emily. Ay. Tamsakan ko nga muna sila Ma'am Emily. GG. Ayan, Ma'am Rachel, maraming salamat sa pabili-bili si Ma'am Rachel. Imangnista po ang pound. Ang ano po siya. She is one of the Suprema of Team Maliw. Di ba? Guys. Ayan guys, naka-live din si Team Hads. Siyempre ako guys, pag nakita ko naka-live, sinasabi ko yan. Ma'am Rachel Yahoo, sabi ni Kuya Mon. Ayan, si Kuya Mon po, nagda-live din po yan. Kuya Mon, Minandro Meliabas. Please connect to Mr. Kuya Mon. Ayan, tawa si Sweet Dream. Ayan guys, please tamsakan naman natin yung nakapin sa taas. Ayan, 10 na, Ma'am Emily. Ako na lang magtamsak. Ayaw nila yata tamsakan yung premiere. Flight update to Philippines. Wow, uwi na pala si Ma'am Emily. Ayo, congrats. Wow. Sana all uwi na ng Pilipinas. Wow. Ayan, waiting. Ayan si Ma'am Rachel, nakita ko na rito. Sino? Silipin ko nga. Si Sweet Dream Gosi, nandito na siya. Iwan lang po yun ng comment guys. Ano ba? Nakatatlo nga. May flowers pa nga si Sweet Dream Gosi. Malya may lasot ko sa iyo. Meow. Di ba? Ayan guys. Ayan guys, please connect to Miss... Ayun, pauwi na kasi si Ma'am sa update sa kanilang uwi. Wow. To British. Diba sa British yan? Si Ma'am Emily. Diba? Uwi siya ng Minandro, hi! Sabi ni Sweet. Yan, kasi Sweet Dreams, Sweet Gosi guys. Always sa live ni Rhea. Ni Lord's Ray sa pantayan. Ayan, pang 11 ang tamsak. Hindi pa pala ako nakadikit yung iba dito, Ma'am Emily. Idikit ko na ito. Ay, Mario Joseph. Tawag ko dito. Si Ma'am Pinpin, nakapatulog niya siguro ng kanyang alagang mga alaga niya. Ma'am Pinpin, anak ka pa da? Nyapo na ta. Sweet Dreams, Sweet Goosey. Drop your link, please. Ayan, sir. Ayan, sige.
Baka main dala niya, ma'am, ano? Pwede mo yan ma-view yung ano, pagka main dala niya, okay yun. Go channel na lang. Ayan guys, pag nakakonik na kayo kay Ma'am Emily. Ayan, Falcon, dinig na kita. Ayun, tapos na. Salamat, dinig na ni Maria. Ito naman, dinig na ni Maria. Thank you, Maria. Narinig mo na ako. Sweet Dream, Yahoo. Ayun, maraming salamat. Kasi kung di mo ko dinig, dismiss kita rito. Diba? Ba't yung dinig ni Maria? Ayan guys, may nakaano din. Ayan, pag nakatapos na kayo guys, si Sweet Dream, support nyo naman. Ipipin po natin yan. Mamaya-maya. I-copy link na lang natin. Ayan. Supportive kasi yan guys. Please connect to Mr. Sweet Dreams kasi nagbabalik siya guys. He return back. Return it back. O, diba? Tambay lang, sipi ko magugas ako. Sige, Maya. Ay, Maya. Sorry. Maria. Maraming salamat sa iyo, Maria. Aking kaibigan na si Maria. Pinaka-supportive sa lahat. Mentor. Pwede nyo siyang takbuhan. Ay, ito magpalakpak. Kung may mga katanungan po kayo tungkol sa YouTube, mayroon din siyang knowledge si Maria 140 at kasi Ma'am Richelle. May mga ideya po sila. Siyempre sila pong ahead. Diba? Diba? Yan, pagtanong po kayo kay Ma'am Maria. Okay, Ma'am na si Maria. Diba? Ayan, maraming salamat sa iyo, Maria, sa sa pagtulong din sa ating mga kaibigan. Siyempre guys, maliit o malaki yan, dapat natin pasalamatan kasi mahalaga po yan sa bawat isa po sa atin. Diba? Give love on Christmas Day. Diba? Parang style ko yan. So Maria, nakakuha ng mga ideya ko ito eh. Ayan. And guys, please connect to Mr. Shooting. Kaya kung tapos na kayo sa tamsak dyan, alam ko tapos na yung tamsak kay Ma'am Emily. Ay, pipin po natin si Ma'am. Ay, Ma'am Emily, thank you so much. Ayun, baka hindi pandikit-dikit na nakatamsak na rin po ako sa iyo. Ayan. Maraming salamat. At siya nang dikit yan kay Ma'am Emily, siya nagtamsak sa kanyang premiere, guys. Maraming salamat. Ipin ko to guys, si Sir Sweet Dream Gozi. Yan, support niya naman si Sir Sweet Dream Gozi. Ayan. She is supportive friend from Pakistan. Return back. Diba? Ano naman ang scout pa English, guys? Medyo shortcutin nyo para hindi siya maputol-putol. Ayan. Ayan, welcome sa iyo, Ma'am Emily. Wala mang ano man, Emily. Damo kayong salamat sa papasyal sa balay natin. Ayun, salamat sa tanan nga nag-thumbs up. Ayan, sabi ni Ma'am Emily, thank you for all thumbs up. To all thumbs up. Translate natin. Pagka Ilonggo yun, translate natin sa English. Kasi si Ma'am Emily kasi, sawa na yan guys sa English. Kasi yung kanyang husband ay Englishero man. Englishero man ang husband ni Ma'am Emily. Oy, ano man, British man nasa? Bot, marami. Ayan guys, please support to Mr. Gani. Di ba? Ayan. I will check your link, my friend. 260 subscriber. Ayan. Ayan. VG. Ayan, sarap. Sweet Dreams. Guys, 260 so 400 videos. Ayan. Mahilig siya magluto. Si Sweet Dreams. Please connect Mr. Sweet Dream. His supportive friend. Sabi ko sa inyo eh. Pagka mga ganun mga English. May kunting short eh. Okay, my friend. Please connect you. Diba? Squad mo English yan, guys. Ayan. Shoutout sa mga kapatid po natin, mga kaibigan po natin yan. Maraming salamat sa Maria. Shoutout sa Maria. Ang pinaka-supportive si Malan. Alam niyo kasi si Maria, guys. Maria, no? Ano si Maria, guys? Wala kasi yan eh. Hindi ako makaboylo. May pangontract sa akin niya si Maria. Hindi ko naman sinisiraan si Maria. Kaya sabihin naman natin dyan. Sweet Dreams, done. Ayan, thank you, Kuya Mon. Ayan, my friend, Sweet Dream, I will try to connect you because maybe we have other account. Cannot connect you. Diba? Ano mga English, guys? Thanks, all friend. Diba? 262? Yes, 262. Ayan, try. 100k views. Laki ng views niya. 100k views. Enjoy. Wow, it's delicious, my friend. Enjoy food. Yun. I will watching your video.
Okay lang, hindi naman kita narinig. Ayun, hindi pala narinig. Thank you, ma'am. Sweet dream, go see how are you, my friend. Di ba? Yun ang English na si Ma'am Emily. Ayun, Kuya Mon, maraming salamat sa PBG Medians, Kuya Mon. Support TV yan si Kuya Mon. Sige, Minando Vlog. Ayun, guys. Ayan. Mahilig siya magluto. Big biryani. Ayun, 200. Bakit nagtataka ako? Bakit sa akin hindi siya pababa yung subscriber ko? Ha? Ay, dinikitan ako dito kanina. Pag dinikitan ko siya, pababa. Pababa yung ano niya, subscriber. Hindi pataas. Inshallah, next day you're home. Di ba? Inshallah. Okay, my friend. No, welcome. No problem. Yeah, Ma'am Scarlett, may kailangan shoutout sa'yo. Sweet dream. Di ba? Ayan. Baka nagka-problema rin to sa akin. Kasi pag dinikitan ko siya, pababa. If we connect, you, my friend, Sweet dream, it's coming down, not coming up. So that's why big problem for me. Ate Scarlett, yeah. Ay, nako. Tumaas na kasi 263 na siya eh. Ayan. Ayan. Mayroon pala akong niladikit. Ayan guys, please connect naman na. Please connect Mr. or Mrs. Sweet Dreams. Ayan ang pag-English guys. Simple lang. Ayan. Wow, masarap yan. Biryani lovers. So, sa mga biryani lovers dyan, please connect to Mr. Sweet Dream. You can get an idea or techniques to how to cook biryani. Di ba? Ano ka mo English? Miss. Yun. Kasi may butter kasi yan guys. Pag may butter ka, may ghee. Ang tawag nilang ghee. Basta yan kasama kasi. Marunong ako magluto kasi guys. Magluluto din man ko guys. Bago ko kasi nag-abroad guys, ang profesyon ko talaga magluto. Hindi mo na alam. Siniro kasi ako. Pero ang nilutuan ko, kasal, binyag, patay, mga ganon. Probinsya, ha? Oo, ito yan. Yan kasi ang profesyon ko, guys, bago ako pumunta na Saudi. I'm cooking. Nagluluto pa ako. Hindi ko lang sinishare. Kasi pag alam nila nagluto ka, ikapalutuin nila. Ay, nako. Kaya kung may makatanungan ka tungkol sa mga luto, mga ingredients, magsabi lang kayo sa akin, guys, ha? Diba? Ayan, thank you ulit kay Lods Piopio sa pagpa-member sa akin. At thank you din po kay Ninang's Vlog. Ayan, sa pag-share ng kanyang blessings kanina. Ninang, maraming salamat ulit. I am girl. Diba? I am girl. Ay, sorry, my friend. She girl. Diba? Very funny. It's okay, my friend. Diba? Ganun ang pag-click kasi pa English, guys. Pag hindi niya makuha yung ano niya, medyo, Nagsilabasan tuloy sila. Ayan, live. Hello. Ayan, live. How are you? Dito naman, may rapa naman tayo. Ito English tayo na salita nito ng ano. Welcome to Falcon. Ayan, thank you, my friend. Live. Hi. Hello. Ayan. Ayan, for connecting to you, my friend, Sweet Dreams. Miss pala siya. Ay, sorry. Akala ko siya girl. Ayan, thank you, my friend. She is girl, my friend. I think before you a boy or your guy. Diba? Please connect to Miss Life. Also, my friend. Came from Japan or Korea. Ayan. 264. Ayan. Wow, it's good. Yeah. 15 juice. I will take this one. This one, Taba chicken dum. I will look this one my sister, my friend.
Taba chicken dum. Oh, diba? Sarap. It's delicious. Put some tomato. And then you put cover. And then remove it. And then mix again. Oh, and put some ingredients. Oh, diba? And then put cheese. This one cheese. Put lemon. Put onion. Wow, it's delicious. Oh, diba? Sarap na magluto niya, no? Chicken taba. Sarap nun ah. Chicken taba. Ayan. Nagsalisa na sila. Saan sila pumunta? Kanta pa ko mamaya. Ma'am Luna, it's vlog. Mga shoutout sa'yo, Ma'am Luna. Maraming salamat. Yan, thanks. Welcome sa'yo, my friend. Sweet dream. Ayan. Thank you so much for always support Falcon of Dessert. Thank you so much. Thank you so much for coming always for my live stream. Ayan, enjoy cooking and enjoy fishing like this one. Oh, diba? Ma'am Nonais Vlog, thank you so much. Ay, man, pa-English na tuloy ako. Kasi guys, pagka na-English kasi, tuloy-tuloy na English kasi. Nakalimot na ako mag-Tagalog. Ayan, Kuya Mon, Miguel, shoutout sa'yo, Kuya Mon. Ma'am Luna, please connect Miss Sweet Dream. This one Pakistan, this one girl, Pakistan girl. Pakistan girl ba yung pronunciation? Sorry if speak not good. Huh? I like your language. Oh, di ba? Mr. Sweet Dream is enjoying my language. Oh. Thank you, my friend. Sweet Dreams. Thank you so much. Oh, di ba? Like na yung language ko. Okay, Mon. Thank you for BGBG. We need to speak English, guys, because my visitor here is Sweet Dream, guys. It's Pakistani. It's Pakistan. What's it called? It's Pakistan girl. Pakistan also? Oh, di ba? Short na English yan. Saan na yun? Aba. Oh, I like your language, sabi niya. Oh, di ba? Pati ka mama. Pati ka man pinpin di sarapin. Mga English na mga Ilonggo, ya. Bala ko man sa mga Ilonggo, mga English, ya. Kasi, tikal ba, no? Ayan. Padikit sa hindi pa nakadikit. Ayan. Sige, ma'am, ipipin po natin yan. Ayan, bago tayo. Sige, sige. Ayan, my friend, I will remove your pin because I will next this one from live. We need to pair each and everyone. Oh, di ba? Okay? Ayan, kay Ma'am Luna naman yung didikit natin. Ayan, thank you so much for connecting my friends with dreams. Please connect live. This my friend came from Korea or Japan because he cannot speak also English, but we speak also Arabic. Oh, diba? Oh, English. Ayan guys, please support naman natin si Ma'am Luna It's Vlog. Ayan si Ma'am Luna It's Vlog po. Support, ano po yan? Solid po na Mardi support yan si Ma'am Luna It's Vlog. Kuga daw maigit ko ah. Mama Pinpin, ang technique sa English, pagka hindi ka kasangkol bla, na medyo bulol-bulol ka, ikat mo ang iba nga English. Diskarte na ng English. Lunggo pa nga. Welcome all friends. Ayan, thank you so much my friend, Sweet Dreams. Sweet Dreams is not a boy, it's not a guy, it's a girl. It's a woman, it's not a man. Oh, diba? Ay, mga English natin, guys. O, diba? Si Ma'am Emilia pagka nag-English ko daw, maigit sa kuno mo. Guys, please connect to me, Miss Luna It's Vlog. Si Ma'am It's Luna Vlog. If I know this one from Oman. Balik ka na, Ma'am Emilia. Tawa doon ako sa Ma'am Pinpin. Hos, pakibit na English. Oh, yan mga diskarte, hos, pakibit lang lang. Oh, pasaibit-saibit lang. You are right. Ayan, thank you, my friend, Sweet Dreams. Ayan. Guys, please connect live. Kasi live lang kasi natin, live heart. Ayan.
Kasi na po kasi maintindihan kong basahin sa taas. Buti nga nilagyan niya pa ng life tsaka heart sa taas eh. Ay kung wala na akong basahin. Pero babasahin ko to kahit paano, pag-aralan ko kasi yan eh. Buti na lang nilagyan niya pa ng light tapos may heart sa taas. Guys, please connect to my friend also. Life Heart. Oh, di ba? And please connect the Ma'am Luna H vlog. It's my number one supporter all around. Oh, di ba? All around. Ayan, Ma'am Luna, maraming salamat. Ayan, pasensya na kayo guys kasi may bisita kasi ako na Inglesera. Si Ma'am Sweet Dreams. Si Miss, are you Miss? Are you Mrs. or Mr.? Ay, Mrs. or Miss? Ano lang po yan? Connect live. Ayan. Ayan, thank you Ma'am Pinpin Sarapit. Ayan, live, please return it back. Return it back to Pinpin Sarapin, your subscriber. Because, is connect live. Aray ko. Miss, ayan. Si Miss Sweet Dream is Miss. It's bachelor. Oh, di ba? It's a bachelor. It's a Miss. It's a single. Ayan. Sa mga single dyan, Miss Sweet Dream is also single. But maybe hindi napagpamanguton ko na mabuday na. Ayan, thank you so much. Ayan, please connect Life Heart. Ayan. Ayan, if nakadikit na kanya sa taas, if you connect Life Heart, I will pin also to Ma'am Luna It's Vlog. It's a supportive friend also. It's number one supportive friend. Ayan. Thank you so much for... Nako, double na siya, host. 28 year. Are you married or... 28 years. 28 years na si Ma'am Sweet Dreams. But Miss, he told me Miss. Ibig sabihin, hindi pa siya married. Ano ba? Yan, thank you so much for connecting Life Heart. And I will pin also this one, Ma'am Luna It's Vlog. Ayan. English na lang tayo nito. Pag na-review ko maya ito English ko. Ayan. Ayan. $28 years. Ayan, 28 years old na si Ma'am Sweet Dream. Ayan. It's a big old. Big old. No, it's not married. Ayan. Ayan guys, may binaba din si Ma'am Scarlett. Pa-view naman natin. May binaba ni Ma'am Scarlett yung short video niya. Host, baka naman. Ayan. Maraming salamat sa inyo guys. Pagkatapos natin, ipipin po natin si Ma'am Scarlett. Pa-view naman sa mga video po natin dyan. Maraming salamat. Ayan. Hindi na ako makapagsalita ng English. Dance Up to Life. Oh, yan. Thank you so much. Host, Dance Up to Life. Ayan, Ma'am Pinpin Disaraven. Ayan. Thank you for coming, Life Heart. Ang Life Heart kasi yung dulo, guys. Kaya yun na lang mabasahin ko. Heart yung dulo. Ayan. Life Heart, thank you so much for coming to my live stream. Enjoy and thank you. Ayun, Sweet Dreams with Lucy. No, it's not married. So it's a single. Si Ma'am Sweet Dreams, it's a single. Yun, big old already it's Sweet Dream. Ayun. Guys, please message English because we have Ma'am Sweet Dreams here. So he cannot speak Tagalog or what kind of language. He speak only English. So please comment English. I will try this one for 35 minutes only. Di ba? Yan na si Mama, no? Ate Scarlett, done for short. Ayan. Life Hearts, please subscribe to me too. Okay? Di ba? Ayan. Guys, please type English because Ma'am Heart, it's also reading. Reading yan, di ba? Basahin, sabi ko sa inyo eh. Sana walang punta. But dito na ako nakarating. Life
enjoy, happy. Ayun, enjoy daw si Ma'am Life tsaka happy. Ayan. Ayan guys, please connect kayo mga review ko lang to, patamsakan ko lang to kayo mga. Yes, hindi pa kayo guys, view nyo naman po yung nakapin kay Ma'am Luna It's Vlog. Ayun, ano ba yung kinukuha niya? Manunggay ba ito? At parang maliit na, na kamatis. Ano to? Masarap to. Parang tomato cherries ba yun? Tomato cherry? Tomato cherry. Maliit na kamatis. Oo. Guys, please view Ma'am Luna It's Vlog sa small video niya. Mag-harvest ulit ng cherry. Cherry tomato nga. Nakalagay na nga dito. Hindi ko pa nakita. Ayan. Masarap to, cherry tomato. Makita mo to sa mga class ng mga restaurants guys. Mga cherry. Yun ang pang topics nila sa taas. Life, enjoy, happy. Ayun. Enjoy si Ma'am Sweet Dream sa kanyang life for 28 years enjoying life as a single. O, di ba? Oo. Yun lang yun. Enjoy the life for a single. Di ba? Tama, English guys. Tirada. Yan, review ko lang to kay Ma'am Luna It's Vlog kasi supportive yun si Ma'am Luna It's Vlog. 4 thumbs up. Masarap kasi yung cherry na yan eh. Ayan. Yung kaya man, maraming salamat. Yung kaman, mag-live kami. Naka-live din si Ma'am Marge yata. Review ko din ito kay Ma'am Scarlett. 3 days na ito. Ang Turagsoy. Tonight's vlog, Dan. Tamsak pahingin ng cherry. Ayun, sabi ni Ma'am Nano. Sabaw. Nagalangoy lang. Guys, pag yun naman, yung nakababa dyan, yung nakapin ni Ma'am, ni Ma'am Scarlett. Yan, Ma'am Scarlett. And thank you so much, Ma'am Pinpin de Serafin, for thumbs up. Pahingi daw ng cherry, sabi ni Ma'am. Ayan, magandang umaga, Sir Falcon, sabi ni Zed. Ayan, good morning, Zed. How are you today, Zed? Sorry, Zed, because I will speak now English because we have visitor here, English also. So, good morning, Zed. Aba. Kamusta na, Zed? Uboyan. Ayun, di ka pa nakabalik? Manda ka pa sa umaga, Kuya Zed. Ayun, sabi ni Ma'am Pinpin di Serapin. Ayun, magandang umaga pa sa Ayan. Maraming salamat sa iyo, Zed. Kailan uwi mo ng Pinas? Matagal pa, Zed. Baka next year pa ako uwi ng Pinas. Ayan. Dito ngayong ni Lods Pekwa sa parang Pekwa sa akin. Kinuha ko doon sa niya. Sabi ko baka next year pa sila ako makauwi pre. Gamit niya. Masobrahan sa English kaya naubo. Yun lang. Oo. O tingnan ko sinong uuwi. Pagka may bakante, baka ko na lang. Kasi matagal-tagal pa yun eh. Baka masira lang dito. Hindi ko naman ginagamit. Yan, mga shoutout ulit dyan sa 7 million viewers natin. Baka pa may umuwi, padala ko na lang itong niya. Lapi niya. Ayan guys, pag-view naman natin binaba ni Ma'am Luna It's Vlog. Ayan, 5 thumbs up. Walang bahayan si Zed, Ma'am Pinpin. Si Zed po ay supportive. Wala siyang bahay. Nagsusupport lang po siya. Yun si Zed, makaintindi din ng yan, Bisaya. Okay. Ayan. Yan, Zed, si Ma'am Pinpin di Serapin ay Ilongga din po yan. Yan, Sweet Dream, thank you for still BGBG. My live stream. Maybe after
29 minutes, I will end this live stream. Ayan. Thank you so much. Kuya Sid, Yahoo, sabi ni Kuya Mon. Yung guys, support naman natin si Ma'am Lunay's Vlog. Kung nakatamsak na kayo dyan, pa-view ng kanya na, ipipin po natin yung short video ni Ma'am Scarlett. Pinamagulan ko lang itong ni Ma'am, 7 hours. 7 hours pa lang to. Maganda ito, Ma'am, Ma'am Luna, dapat ni-premiere mo ito. Pag premiere mo sana ito, mas maganda. Oo. Yung itong kahabang video mo, maganda ito, premiere mo sana siya. Shoot mo sa premiere, Ma'am Luna, para sa WhatsApp hour mo na rin. All friends, good work. I'm very happy. Ayun, thank you, my friend. Ayun, I'm also happy because you're always here from to my live stream. Ayan. Enjoy and then ano ba yung mag-ingat? Nakalimutan ko na tuloy. Please take care always. Diba? Kala nyo lang kayo marunong mag-English, ha? Maganda ito premiere mo, Ma'am Luna, kasi mahaba ito sayang. Dami magtatamsak niyan kasi umikot ka naman sa Mardi, sa mga Mardi community. Ayan. Ayan. Please, tamsak. Pa-view naman guys ang ni Ma'am Scarlett. Ayan. View ko na lang ito. Inshallah. Ayan. Diba? Ayan. Ramadan Kareem. To you, my friend. Life. Ay, sweet dreams. Ayan. Ramadan Kareem ba? Sir Falcon, English for more. Yes, of course. Ma'am Finpin di Sarapin. Diba? Meron kasi sa akin, pag nabasubo na ako ng English, na ako ng English. Hindi na ako makasapagsalita ng Tagalog. Minsan nakalimutan ko ng Tagalog. So that's why, Ma'am Finpin di Sarapin. Dito naman si Live. Live, thank you so much for coming. And please connect also Ma'am Finpin di Sarapin. She also connecting you. Diba? Ako. Gusto ko lang. Ayan. Habang ako'y nag-review pa ng ni Ma'am Luna It's Vlog, sinasabay ko na kay Ma'am Scarlett. Diba? Pin din sarapin. Ayan, 4 million viewers, thank you so much for coming to my live stream. Hi, si Lifeheart, bumalik. Bumalik siya. Lagi yan, Ma'am, sa live ko. Hindi ko lang alam kung dumidikit siya o ano. Kung bumabalik siya. Kasi patingin ko parang hindi siya bumabalik eh. Ayan, 7 thumbs up. Ayan, thank you so much guys sa pag-dikit dyan, kapag-view kay Ma'am Luna. Hindi makadikit. Ayan, ipasilip ko ng short video ni Ma'am Scarlett. Short video lang naman to guys. Ayan, Ma'am Luna, maraming salamat ulit sa iyo. Pagdalaw. Ayan, thank you so much. Sunod, Ma'am Luna, maganda ito i-premiere mo ito, Ma'am Luna. Mahaba. Maganda sana ito i-premiere mo. Oo. Yung cherry niya, maganda. Diba? Guys, pa-view naman natin short video ni Ma'am, Pinag ko ito kay Ma'am Luna. 386 na si Ma'am Luna. Maliit na garden. Masarap kasi magtanim dito sa mga. Kuya Mon, maraming salamat sa pag-video mo niyo, Kuya Mon. Hindi siguro siya hindi siya nagbabalik. Alam ko parang hindi siya nagbabalik. Pero okay lang. Meron kasi iba na nagpapadikit, hindi naman sila nagbabalik. Pero nakita ko yan sa live niya kumakanta siya. Yan, sweet dreams, stay home, and then, thank you so much. Yan guys, please view. Scarlett 2. I need you now. I need the time of me. Please don't forget. Ako ang namunit sa pangpang sanggugma. Diba? Ang akong ginpaon madamo nga litra. Kanta ng Ilonggo yan, guys.
Barutong ginsakyan sang pobre nga rosa. Ang Scarlett nan, tusok pasokli. Ayan. Laud sang post office, laud sang post office, ang ginagyan nila. Diba? Ano yung mga kanta? Yeah, maraming thank you, my friend. Hindi yon. Sabi niya, nice voice. Thank you so much, my friend, Sweet Dreams. For, ano tawag nito? Yung, maganda na siya sa boses ko. Thank you. Siyempre. Dapat pag nagsabi, ito kasi guys, ang teknika, ano naman kasi dyan, pag nagsabi sa atin na ganito, salamat po tayo, huwag tayo magsabi, hindi naman. Di ba? Hindi, ano pa nga yan eh, hindi ko pa na nagano'n. Pag sabi na ganda ng boses, sabi mo, thank you, welcome. Diba? Ma'am Scarlett Dan. Ma'am Scarlett. Pero may idea din kayo mukha sa akin eh. 6 million viewers natin yan, may shoutout sa inyo. Please connect. Ma'am Scarlett, please view. View niyo po si Ma'am Scarlett kasi nagbabalik din po yan siya. Ma'am Scarlett Dan Tusok, di ba? Ayan. Sa indalom sang kahoy nga lawaan, may gugong mga aton ginsumpaan. May mga kanta sang dati pa. Kaya maraming salamat sa iyo, Ma'am Pinpin de Serapin, sa pag-view ng video ni Ma'am Scarlett. Ayan. 42 views 3 days ago. Ayan, we have 23 minutes left. Thank you so much for coming. Ayan kay Ma'am Sweet Dreams, thank you for always coming to my live stream. And also Ma'am Vinvin de Serafin, thank you so much for always coming from my live stream. And all of you guys, maraming salamat. Thank you so much for coming to my live stream. We have 22 minutes left. Diba? Akala nyo lang. Ano natin matuto mag-English minsan? Ako kasi guys, okay lang kasi dito kasi pag may mga customer kasi ako ng mga lokal, kailangan naman na mayroong magaling mag-English dito kasi halos karamihan dito guys nagtatrabaho sa kung alam nyo, Saudi Aramco. Pero English zero. Ako nga minsan nahiya nga ako kasi yung English ko hindi ko diretso eh. Kung hindi ko kaya sa English, tinitira ko siya ngayon ng Arabic. Di ba? May Arabic na ko lang kunti-kunti lang. Oo. Sabi, good morning sir, how are you? Di ba? Ganun yung mga staff eh. Pagka medyo alam mo na English, pagkita niya kasi na Pilipino, kasi ang tingin nila sa lahat kasi na Pilipino, marunong talaga ma-English. Alas totoo naman. Tulad natin, kahit saan po tayong lugar, pag nakita ng Pilipino, pag nagsasalita talaga sila ng English, kasi alam nila lahat, makakaintindi ng English. Yan lang ang bintasa natin. Di ba? Kasi basayo ko, ma'am, yung technique kasi sa pag-English, ma'am, Pinpin de Serapin. Pag medyo hirap ka, medyo ipakabit mo sa gamay. Pakibit yung time lang. Parang medyo islang mo sa slang, parang hindi na mahalata. Medyo slang English na. Ayan. Sabi ni Ma'am Sweet Dreams, Scarlett Dan, ayan. Thank you so much, my friend, Sweet Dreams. And Ma'am Emily, thank you so much for BGBG. Muted. Aba, na-muted si Ma'am Emily. Muted siya ngayon. Okay. Si Ma'am Emily kasi nagsawa na yun sa salita ng English. Ambot. Lord Zaldi, Miguel, shoutout sa'yo bro. Lord Zaldi 7, thank you for coming to my live stream. Diba? Brad, English na kasi ang member kasi may bisita ako ng English eh. Ipalabas sa ilang house kasi para daw British accent. Islang. Siyempre, pagka medyo hirap tayo, islang natin yun. Paro G song, nice. Diba? Alam ni Ma'am Sweet Dreams ang Paro G. Maybe we have some Filipino friend. And Zaldi Miguel, shoutout. Maraming salamat sa pagpunta, lads. Thank you so much. Tawa si Ma'am Emily, di ba? Kaya guys, tingnan nyo guys yung mga yung mga India. Kasi ang nag-ano sa kanila kasi diyan, mga British yan.
Ang tingnan mo English na slang. Diba? Ang mata mo may kamatis siguro. Is it true? Ay, nako. Ganun din ako, host. Kahit flat nose. Ayun, okay lang yun. Kahit flat. Yung sinasabi ko sa inyo, pagka mga pag English lang yan, walang problema yan. Kaya natin yan. Kasi, naman ako kasi naka 11 million viewers na tayo. Then guys, please view naman natin yung nakapin sa taas. Come on. Ayan. Diba? Tawa sa pin-pin. Ayan. Because we have guest here, Sweet Dreams, sa Pakistan woman. Diba? Ayan guys, may 12 minutes na lang ako na natira para tayo mag-in. Maraming salamat ulit sa inyo dyan guys. Maraming salamat sa pagkulitan dyan sa inyo. Maraming salamat. Ako galit tig-aman ang nabalaan, ang nabalaan. Okay lang yung sa'yo, Ma'am Emily, kasi alam mo kung bakit. Araw-araw mo kasing kausap yung iyong husband kasi English po yan. Sa Katagalan kasi nakukuha mo yung accent ng salita ninyo dyan. Tulad sa akin, pag pumunta ko ng Amerika, siyempre yung accent ko na yun, American accent na ako. Gano'n naman kasi yun. Pag tumagal ka na doon sa, yung ang accent na English mo, American accent na talaga yan. Diba? Sabi ni Mama, thumbs up, sabi ni Ma'am Sweet Dream. Tulad kasi, ang original kasi talaga na English, British kasi yun. Sa pagkakaalam ko lang ang na English, talaga original na English, British Hindi, correct nyo lang, correct if I'm wrong. Diba? Yung English eh. Kung mali ako, edi correct nyo lang ako. Ayan. Yun ang pagkakaalam ko lang. Ang alam nyo rin, siyempre iba-iba tayo ng kaalaman. Pag mali yung kaalaman ko, siyempre, share nyo naman sa akin. British talaga ang original na English. Ganun ba yun? Ako gani, tig ang nabalaan. Diba? Ayan, masasabi ko sa inyo. Wala naman, kasi tayong mga Pilipino kasi guys, kahit saan tayo mapuntang bansa. Kaya nga worldwide nga tayo eh. Kita nga mga Ilonggo, ang original ng English kay malambing. Amo gani. Basta mga Ilonggo, diin ka nagabasa ho, wala ko nakita nabasa mo. Ay, nako, si Mami hindi nakita nabasa. Ayun ako gani tiga. Bakit late na ba yung nabasa ko? Ayan, sabi niya tayo ng original na English daw, sabi ni Ma'am Emily. Ni Ma'am Pinpin pala. Ayan. Okay na yan, Ma'am Emily, kasi uwi ka na ng Pilipinas. Babakasyon ka na ba? Dami na pa bakasyon ngayon kasi kung di sana nagkaroon hindi kasi nagpalit sana yung pasukan. Ito maganda mabakasyon sa atin. Buwan ng March, April, di ba? March, ayan, April, May. Kasi ako kasi dati talagang bakasyon ko noon. March pa lang, nababakasyon na ako. Yung 2 buwan. Balik ko rito mga June, yung pasukan na naman. Ayan, 6 million viewers in the house. Maraming salamat. Ayan, maraming salamat ulit sa inyo dyan, guys. Ayan. Ayan, so view naman nakapin niya sa taas. View naman yung ni Ma'am Scarlett. Ayan, nakapagod din kasi magsalita, guys. Mahirap pala pag nag-live, nakapagod din magsalita. Akala nyo, Hindi, napagod din kayo ng-comment dyan. Nakapagod din magsalita sa taas. Wala, marami kang maisip na salita. Kasi pag wala kang salita, anong nangyayari na sa atin ito? Kaya minsan may kanta-kanta, may ano na lang. Importante masaya, di ba? Ayan, advance happy birthday sa lahat na mag-birthday sa buwan ng Abril. Ayan, bawat buwan kasi guys, binabati ko ng happy birthday. Yan naman ang pasuhin natin. Advance sa mag-birthday sa buwan ng March, Abril. Yan naman tayo na. At anyway, thank you sa inyo so much yan, Ma'am Pinpin, Sarapin, Ma'am Emily Smile, ng aking mga kababayan
ng mga Ilongga din. Ayan, maraming salamat sa pagtuloy na pag-support sa pagkulitan. Minsan, siyempre guys, busy naman tayo minsan. Tulad sa atin, hindi naman araw-araw tayo makadalaw sa mga live ng bawat isa, di ba? Siyempre, pag may time tayo, makadalaw tayo. Pero pag busy talaga, hindi natin maano yung oras natin. Kasi OFW po tayo. Kung di man tayo makadalaw sa mga live na iba nating kaibigan, siguro mag-view na lang tayo o mag-silip-silip para kasi nakasupport pa rin tayo sa kanila. Kung sa Pilipinas ka, ang hina ng internet natin doon, no? Yun ang problema natin doon sa atin. Ayan. Salisa na sila. Ay, buti naman nag-alis na sila kasi kanta na ako. Ayan. Maraming salamat ulit dyan sa 4 million viewers natin dyan. Ayan. Thank you so much sa 6 million viewers natin dyan na naka-BGBG. Ayan guys, so may mga live po kayo dyan. Sino pa po ang nakapasok sa live? Maraming salamat. Gawin ko lang itong 3 hours. Habang kayo ay nag-ano, ay musikan ko muna kayo para maiba naman. Para hindi naman kayo magsawa sa busis ko. Ayan, Sweet Dreams. Ay, Sweet Dreams, thank you so much for coming. Yan naman ang ano dyan, guys. 8177. Ayaw mag-disco kayo. Yaman, maraming salamat. DJ Bongbong Idol. This is Team the music of Ilo Hits Club DJ. Oh,
Team Rocket. Ayun guys, may 9 minutes, ano na lang ako, 9 minutes na ako mag-end, naka 3 hours na ako. Maraming salamat sa inyo dyan guys. Life Heart, maraming salamat, thank you so much for coming. Ang tamang pamusi, kape tayo guys, kape muna tayo. Ang Kuya Mon, maraming salamat dyan. Ma'am Pinpin Serapin, kape po muna tayo. Ayan. Ayun, Lord Saray, maraming salamat sa pagdalaw. Maraming salamat. Ayun guys, may 7 minutes pa po ako para ako mag-end na rin sa aking live stream. Thank you, Lord Saray, sa pagdalaw sa aking live stream. And thank you so much. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na, mapisaot ka pa. This is Team Rocket. Feel the music of Filipino Kids Warm DJs. This is the next DJ Boom Boom.
Basta DJ Bumbong, the best. The best na, mapasahod ka ba? Ang iba sinigustuhan, inikahap-kahap pasitiganan, hindi na maantos hiningat iyan, ang damong nagkaro kaya ka. Mahal na tupa, mahal na malangit, lubos na bumukod, dirig makariyak. Ang tubig, magkainulan at bakit nalangoy na bumol, dirigot natin, padis ang taksing malinaga, sinagpirig niyong mag-aga, iyang pag-ibig bigada, minsan ang lalong na hugada. Pagdalbutang iba sinigustuhan, inintahap-tahap pasitigangan, hindi na maantos sinigap iyan, ang namong nagkaro kaya ka. Nagay na bangkero, nagay na ayaw palipat, upaya ikon, di mo pagpanatas. Out of tubig, magkainulan kapatid, marami na bumol, dirigot natin, padis marat sa nasusuman, ganyan dito sa tulpukan, labis na tulak sa bawat, sugudan karukayakan. Pagdalbutang iba sinigustuhan, inintahap-tahap pasitiganan, hindi na maantos hiningat iyan, basta mo nagkaro kaya ka. Nagay na bangkero, nagay na ayaw palipat, upaya ikon, di mo pagpalakas. Pag-iima, yan ayaw pahuway. Ayan, mga shoutout sa inyo ulit yan, guys. Ayan, maraming salamat sa Laz. Ayan, Laz Ray. Ayun, anin mo tinamsak ko na lang sa'yo. Hindi na ako nagpipin. Maraming salamat. Ayun, ako yung mag-end na, guys.
Kasi naka 3 hours na rin ako. Pinood ko lang itong thriller mo, Lods Ray. Maraming salamat. Ayan, thank you my friend, Sweet Dreams, for coming to my live stream. Thank you so much. Ayan. Okay, Kuya Mon, maraming salamat sa inyo dyan, Kuya Mon, sa pabiji-biji mo. Alam, parang may live ka na rin yata. Sige, para makatambay din ako dun sa'yo. Lods Ray, maraming salamat ulit, Lods J. At sa lahat po na nagdalaw kay Ma'am Pinpin Di Sarapin, kay Ma'am Emily, thank you so much. Ayan. At maraming salamat din po sa nagpa-member sa akin sila Spyopyo. At maraming salamat din kay Ninang's Vlog sa pag-share ng kanyang blessings. Maraming salamat. Ayan. Thank you so much kay Ma'am Carmen, Ma'am Nilda, kay Maria, kay Ma'am Richelle. Thank you sa pag-dalaw sa aking live stream. Kay Ma'am Scarlett, kay Ma'am Sweet September. Yan sa Team Mali-Mali ulit. Sa mga kaibigan po natin sa Mardination. Shout out po sa inyo. Maraming salamat. Kay Lord Salve 7, yung Bro Noel. Bago ako mag-end guys, i-shout ko muna yung mga members ko po. Bago tayo mag-end. Ayan. Sabi nila. But surely siya. Ayan, Miguel, shoutout ulit. At maraming salamat ulit sa lahat ng mga members ko dyan. Ayun, di ko na kayo isa-isahin. Maraming salamat. Ayan. Miguel, shoutout kay Bro Noel Naraha at saka lahat po kay Ma'am Sweet. Kay Ma'am Scarlett, kay Maria, kay Ma'am Richelle, kay Ma'am Bruce Vlog. Ayan. Kay Team Haz, kay Kuya Mon, Menandro Malyabas Vlog. Maraming salamat sa Kuya Mon. Kay Maria, ayan, kay Ma'am Scarlett, ayan, kay Ma'am Cheryl Vlog, ayan, kay Bro Noel Nara, kay Lord Zalde 7, ayan, kay Ma'am Sweet Kate, ayan, kay Ma'am My Third, ayan, maraming salamat. At sa bagong pamembers kay Lord Pio, ayan, at kay Ma'am Carmen, at kay Ma'am Nilda, ayan, maraming salamat sa inyo guys. Ako'y mag-i-end na. At maraming salamat sa patuloy na pag-support kay Falcon of Desert. Ayan, mag-iingat po kayo lagi dyan. Yan kay Lods Ray, maraming salamat sa pahabol mo, Lods Ray, sa always support pag live stream ako. Thank you so much sa iyo, okay? Ayan, pasensya na minsan, di ako makadalaw sa iyong live kasi nga sa trabaho ako. Maraming salamat sa iyo, Lods Ray, at Kuya Mon, at kay Sir Jay na nagpahabol sa iyo. Yan, kay Lods Salde 7. Ayan, Miguel, shoutout ulit sa inyo. Mag-ingat po tayo lagi and keep safe sa lahat. And good night, and bye-bye.